tusok. From Manny Early Channel. First owner natin si Manny Early. First owner si Manny Early. Good morning sa atin dyan. Good evening pala dyan, Manny Early. Sunod natin si second lang si Sherwin Tabibas. Excuse po. Nuubo tayo ah. Yun, babagad ng link. Why do people choose that small? Why do people choose that small? Parehas ang harang. Tusok, like, number 1 po, from Manny Early. Aking kababayan na ay Bicolano. Hanggang tuslok lang muna, host. Sige, no problem, kaibigan Sherwin Tulibas. Thank you. Ayos yung ano mo, kaibigan ah. Yung DIY mo ah. Yung DIY mo kahapon na para walang Thumbs sa coast from MG77 para yung yung hangin. Para hindi masyadong naririnig. MG77 channel, mega love shoutout po. Good morning po. Malamig na umaga po from Agusbang. Yan, may moderator na yan. Kaibigan Agusbang. May live sana ako kahapon kasi hindi nakapag-live. Pagod. Bali pang 3 days natin ngayon. Why do people choose that small? Dumaan lang po from Agusbang. Sige, no problem. Salamat sa daan. Jaling. Yun, may moderator ka na rin, Jaling. Inday Elf Kitchen Vlog. Kaya Inday Elf Kitchen Vlog ta? Inday Elves. Franz Rick, mega love shoutout. Kaibigan Franz Rick, sister. May moderator ka na, kaibigan, sister. Early, tapos Tulibas. Tapos
Sa nakapin po tayo, nakapin. Lilista ko lang po yung ano, yung mga uma-attend. Kasi ano, hindi masyadong maano yung memory ko. Sa bawat LS kasi ng ano, pinupuntahan ko. Oh, pwede. Yung challenge ko kasi dati na ninja, pinababa ko dati. Host, pwede ba ipambaba ng bahay ang main? Yun nga, mas maganda dyan eh, main ang pambaba mo para makilala. Salamat, Bro Juni TV, at naligaw ang aking kaibigan na si Ka, Bro Juni TV. Ililista ko lang. Kasi yung mga pinupunta akong live stream, halos araw-araw, gabi, pinupuntahan ko sila. Pag minsan hindi ko naman nakikita sa aking live stream, paliwanag ko lang. Kasi unfair naman yung lagi na lang ako na lang sumusuporta. Ngayon yung nakasuporta sa akin, yun tuloy ang hindi ko na napupuntahan. Kaya ginagawa ko, linilista ko yung pinupuntahan kong live stream, lilista ko sila. Para kung hindi sila pumunta sa akin live stream ng isang linggo, ganun din ang gagawin natin. Kasi yung mga hindi ko na napupuntahan yung iba dito eh. Kasi France Rick, hindi ko na napupuntahan ng live stream kasi hindi na nagpa-pop up. Siguro, kasi pag hindi mo siya napapanood yung isang channel, hindi na magpa-pop up sa'yo yung iba, minsan. Kaya maganda na yung lilista natin. Ganun po ba sabi kasi ng iba, malalagas daw, bananang pag may hindi, ako nga, halos lahat ng pinupuntahan kong live stream, tunying maksamang gamit ko, sadyang may lagas na, huwag kayong maniwala sa mga sabi-sabi. I-experience nyo, pag may mga sabi-sabing ganyan, experience nyo kung talagang totoo. I-try nyo, experiment nyo. Yung salubong na sinasabi, salubong, side to side daw yun. Sinubukan kong in-experiment sa isang nakakilala ko. Experiment natin, magsasalubong tayo ngayon. Basta ang gagawin natin ngayon, manood tayo pareho, mag-comment tayo ng maganda, yung naayon sa napanood natin. In-experiment namin yan. Nagsalubong kami, pinanood namin pareho yung video namin, nag-comment kami ng paras maganda. Pares naman nag-notify. 2 araw, nagkita kami, pangalawang araw. Kaya nung ko sa kanya, nalagas ba ako sa kaibigan? Hindi naman, kalimbang all pa rin naman kaibigan. Kaya huwag kayo maniniwala dyan, basta ayusin natin ang pagdidikit. Manood tayo dahil yun naman ang dapat dito eh. Kaya nga tayo gumawa ng pelikula, ng video, para panuurin. Eh kung ang gagawin naman ng iba, pagka-click, magla-like, tapos subscribe, bell all, tapos hindi naman manunood, magbabakas sila ng kung ano-ano, di wala rin kwenta. Kaya nga tayo nag-YouTube para gumawa tayo ng pelikula para panoorin. Kung hindi naman pinapanood, wala rin kwenta yun. Hindi na ulit ako makapag-alis kuya, walang time eh. Hindi na din ako gaano nakakapag-content. Kaya pangatlong araw ko na ngayon eh, 2 araw na akong walang live stream ulit. Mega love shoutout, Kajuni from Challenge, Money Early. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Sino pa nga ba yan? Hindi pala. Mega love shoutout, Happy Marge! Vienna Vlog, mega love shoutout, Vienna Vlogs!
Like number 1 host from Bill's Adventure. Sa nakapin mo tayo, sa nakapin, sa nakapin. Dan sa nakapin from Bib sa Besta. Yun, thank you very much. Thank you ha from Bill's Adventure. Tawa ka na naman dyan, Bill's Adventure. No bird pa ba? Morning host. Ana alor si nag-block ng body. Tumata ko yan, Inday, Inday. Kung bago to, ay, ano pala, Inday oh. Super MC, mega love shout out to all from MC. Unang like sa yung ano, sa inyong live stream ay premiere. Unang premiere. Like number 80. Mega love shout out Super MC from Kajuni TV. Like number 80. Like number 81. Kaibigan, Ate Inday, oh, Inday Elves, hindi pa rin nakadikit, hindi pa nakasubscribe. Espenta, my friend, mega love shout out. Ate M. Segal Bay. Mega love shout out Ate M. Segal Bay. Bughaw TV. Espenta. Lagyan ko lang jacket si kaibigan Ronil Habagat. Good morning host at sa lahat ng nandito, shoutout po. May galab shoutout kaibigan Ronil. Bro, baka pwede kang sumama sa March 1. Saan ang lakad kaibigan? Bro Jude TV. Birthday mo nga pala, di ba? Like number 82. Like number 82. Pwede sana bro, kaso malayo-layo ako kasi. Hindi naman pwedeng... Oh, like number 82 ha, 82. Ate Inday Elves. Tapusin ko lang ha, tapusin ko. Oh, like number 83. Like 83 oh. Tatlo. Pang-apat. Hindi pa rin nakasubscribe. Nanya ka pa ba? Ate Inday Elves Kitchen.
Dalawang subscribe, 4 na thumbs up, like number 84. Yan. Kaibigan to niya, patasok naman ako sa short upload video, thank you. Oh, kasunod ka naman early, kasunod ka na po, kasunod ka na. Kasi first owner natin si Manny Early TV channel. Tapos naman ako mag-thumbs up kay Ate Inday Elves. May mga ano po dyan, Ate Inday Elves, may mga bakas po, yung 4 nating ano, itong 4. May bakas yan from Tuning Maksam. Tamsa Karangos, good morning from Ate Mika Diama. Good morning everybody from Boy Peralta. Feedback yata. Palit po natin, palitan natin si Inday Elves, tapos naman ako sa kanya ano. Ano ba yan? Dito sa amin, punta si Clouds, Paring Nogi, Joel Karen, Habibi, at marami pang iba. Sige bro, try natin kung makasama. Kung makapunta tayo dyan sa ano, sa inyo. Kasi medyo malayo-layo din ako. Powered Babaka Premier from Powered Babaka Premier. Sa Nakapin po tayo, sa Nakapin. Sa mga hindi ko nabasa, Bugaw TV, mega love shout out. Ate Regina, thank you very much. So, meron na naman akong 25 Hong Kong dollar. May pamerienda na naman si Tunyi. Thank you Ate Regina channel. Ito talagang bilib na bilib ako kay Ate Regina. Hindi naman sa pinupuri ko si Ate Regina. Baka sabihin nyo dahil nagpalipad ako, pinupuri ko. Hindi po, kasi si Ate Regina po, mayroon po kaming GC. Nagpi-play po siya sa akin, pinapakita po niya talaga sa akin at alam ko na lagi siyang naandyan sa channel ko. Walang iwanan po yan mula umpisa. Yan po ang tunay na kaibigan, mga nandito, basta yung lahat po nakikilala natin dito sa YT. Yan po ang masasabi ko na tunay na kaibigan. Walang iwanan yan. May live ako, naandyan yan. Nagpi-play kahit kahit tawag nito. Monetize na ako, nagpi-play pa rin yan. May sasakyan sila from Kajuni TV. Saan ang tagpuan Brujuni TV? Baka sakali. Sana all from Kasanggalon Big Taksan. May grab sa taon. Free Kajuni from Bruboy Peralta. Orly TV channel, dan dikit. Dito po ako kay Manny Orly, Manny Orly, like number 13. Una, San Fernando, Pampanga. Patay tayo dyan, layo. Pangalawa, Manny Orly, pangalawa. Naglo-loading. Pangatlo. Ami FM channel, yun. Salamat po sa BGBG. Ba't naglo-loading itong mga cellphone ko? Pang-apat, Manny Orly, pang-apat. Naglo-loading nga lahat, Ba't ganun? Ay, hindi na, Like number 15. 13, 14, 15, pang 16 to. Like number 16 to. Ba't nasa Inday Cebuanan to? Inday Cebuanan live naman yung nakalagay. Like number 17, Manny Orly. Thumbs up dan bro. Thank you bro. Bruboy Peralta. Apat mga pinanood ko, 4. Ate Mika Diama, may galab siya to. Ate Mika Diama, Kasanggalon Bit Aksalan.
Bugaw TV, thank you very much. Jitchin Porkman, mega love shoutout my friend. Bruboy Peralta, bigi-bigi with love in your emoticon. Ronel Habagat, TV, Dan, pasuklin na lang, thanks po from Bugaw TV. Shoutout sa LA viewers, salamat po sa 22 thumbs up niyo mga kaibigan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Amifel Channel, Dan Pulpak sa'yo from Inday Elves Kitchen. Ate May Kajiyama, nag-BG-BG. Stop daw muna, stop. Din, kalimutan ko na. Pag nakakalimutan, napupunta na sa iba. Tapos na po kayo sa nakapain. Baba ka rin po na bayad, Regina. Ito si Vienna Vlog, kasunod, Vienna Vlog. Tapos na po kayo sa nakapain. Enday, thank you po, maya kita balikan from Ami Film Channel. Every 5 minutes po palitan ko. No Bird Papa, nag-drop ng bahay. Good morning, mega love shoutout sa lahat from the Survivor Grandma. Ronila Bagat, nag-drop ng bahay din. Si Ronila Bagat po, panoorin niyo po yung kanyang live stream kasi mag-iwan lang po ng bakas guys para mabalikan ko kayo. Si Ronila Bagat po, sa kabundukan po yan, naglo-load lang po yan. Hindi naman sa, kung gusto ko lang matulungan yung si Ronila Bagat kasi yung vlog niya, kung di siya makapag-load, ang hirap pa ng signal sa bundok. Kaya kung pwede, wag na natin skip wag na nating putulin kung mahaba man yung kanyang video para makatulong sa kanya. May nanit ko katon yung silip lang. Sige, no problem lang ate Survivor Grandma, no problem yan, no problem. May nanit ko katon yung silip lang. Sige po, no problem, silip lang po. Kay Manay Orly tayo, Manay Orly. 5 minutes ba palitan ha? Sunod natin si Vienna Vlogs. Dan sa nakapin from Kasangga, Lonbit, Aksalan. Already dan sa nakapin from Inday Elves. Good morning, mega love shoutout sa lahat from the Survivor Grandma. Nag-iwan lang ng pa-case, guys, para mabalikan ko kayo from Ami Film Channel. Benedict Nicolas, yan, mega love shoutout bro. May nanit ko to nying. Ronila Bagat in Ami Film Channel, nag-drop ng bahay. The Survivor Grandma. Dan sa nakapin from Kasangga, Lonbit, Aksalan. May nanit ko kato nying. Silip lang. Tambay lang host, busy pag umaga from Ems Eagle Bay. Sige po ate Ems, trabaho po muna. Magtrabaho po muna yung mga may trabaho dyan. Lalo na yung mga OFW na mahigpit ang kanilang amo. Pwede po magtrabaho po muna kayo kasi mahirap niya, baka maya ma-terminate pa kayo ng dahil lang sa pagsusupport nyo. Basta pag may trabaho, priority ang trabaho. Maka-thumbs up lang tapos makatampay ng ilang minuto, okay na yan. Kera Zoe, mega love shoutout. Anong man channel mo Kera Zoe? Thumbs up from Kia Zoe. May moderator na yan, Kia Sui. May moderator na po. Sa lahat po na dito, please pa-support to my channel. Promise, mabalikan ko po kayo.
at susuportahan. From Ronel Habagat. Jacket House, may jacket na po, no? Lila. Benedict Nicolas daw, Dan Pulpak. Salamat po, host. God bless po. Welcome din, welcome. Bughaw TV, dan ako sa iyo, Ronel Habagat, ha? From Bughaw TV. Manood po mga kaibigan, manood. Kung sakaling didikit po. Katulad po nito, panunuorin ko. Dito ako kay Vienna Vlogs, like number 30. Ayan, like number 30. Like number 30, 31. Subscribe ko na din, oh, nasa harang pa. Vienna Vlog. Ito pala unang ano ko to. Unang dikit. Pangalawang dikit to, pangalawang dikit. Pangatlo. Vienna Vlogs, pangatlo. Like number 31 kanina, 32 na. Like number 32. Kalimbang all na, kalimbang all. Ilang minuto ba to? Mamaya nasa harang pa. 6 minutes. 32 kanina, no? Pang 33, oh. Nasa harang lang. Nakasubscribe na to Vienna Vlog. Lipat ko lang. Medyo brightness na naman yung ating ano. Ito Vienna Vlog, so like number 33, oh. Kalimbangol 4, panoorin ko yung 4. INC Prime, bakasan lang po sa didikit from Kerasoy. Patamsa Coast, INC Premier. O sige, kung makakapaghintay ka, kaibigan Kerasoy, kasi may mga nauna naman sa'yo, hindi naman pwedeng isingit kita. Basta, pagkatapos po ng ibang nauna sa'yo, ipipin po natin yan. 5 minutes lang po, 5 minutes. AFL Channel, galing ako sa bahay mo. Tamsak dikit na, pasukli na lang po. Thanks from Bughaw TV. Ngayon lang ako nagvisita sa LS mo, host. Kasi may na ang signal namin dito. Minsan lang ako makapag-load. Sige, okay lang yan. Kaibigan Ronel Habagat. Walang problema yan. Vienna Vlogs, dikit. Nagbakas ako. Manood po ha. Papakiusap ko po ulit. Manood ha. Katulad po ng ginagawa ko. Pinapanood po. Para po pare-paras tayo makatulong. Ayoko po ng wag po nating ugaliin yung yung kalimbang on lang, kalimbang on. Manood po tayo, tapos magbakas po tayo kung ano napanood natin. Lagi ko pong pinapaliwanag yan dito sa LS ko kasi gusto ko po dito walang lamangan, pare-parehas. Kung panuurin ka, panunuurin ka rin yung iba dito lahat. Kasi ang purpose po natin is makatulong. Hindi po yung makalamang. Wala pa yung mga legit kung mga nanonood talaga, i-comment nila yan. I-comment nila kung ano pinanood nila, kung ilang minuto yung pinapanood nila. I-comment nila diyan. Ganun po ako mag-live stream. Ayaw ko po nung madalian kasi hindi naman po tayo alis. Para pare-pares po tayo magkaroon ng WH, magkaroon ng banana. Malakas man yung banana, nagkaroon tayo ng WH, nagkaroon tayo ng views. Orly TV channel, Dan Pulpak sa'yo. Yung bakas ako sa'yo. From Kerisoy. Makipagdikitan ka lang dyan, yung kaibigan Ronel Habagat. Mag-subscribe ko na, tapos mag-comment ka nang naayon sa video para balikan kanila. Musit talaga, sino tong musit talaga? Tusok ulit house. Anong main musit talaga? Musit. Parang kilala ko tong musit na to. 6 minutes to, 6 minutes. 6 minutes yung kay Vienna Vlog. Ayan 4 ang pinapanood ko. 4.
Yun, salamat at pumasyal din si Ate Millery kanya. Mega love shoutout host. Good morning. Oh, may ano na po yan, Ate Millery kanya. Meron na po yang meron na pong moderator. Musit talaga, ano pong main mo? Musit. Kasi musit, visit yun eh. May ibig sabihin yan. Parang gagalit. Ronela Bagat, TV Dan Pulpak. From Kairesoy. Tsaka kung maaari, pag nagdikit kayo, magpaharang naman kayo. Kung baka, kung gusto niyo lang. Kasi monetize na si host. Baka sakaling makadagdag kahit 5 cents ang isang harang. Ganyan po kasi ako, kaya sinasabi ko, ganyan po ako pag pupunta ako sa aking live stream. Lahat po ng mga kaibigan ko, ganyan po ang aming style. Pag nagdikit kami, pagbalik namin, yung harang, di namin ini-skip yan. Pero kung okay lang, nasanay kayo sa skip, tapos ano, no problem, walang problema, hindi natin pipilitin yan. Congrats, panalo mo yan sa Premier Cola Labs from Ate Millery kanya. Salamat ate sa 50 pesos na napanalunan sa ating Premier. Ami Film Channel, full pack po sa'yo with bakas from Kairesoy. Tapos na nasa harang na, Vienna Vlogs, unang harang. Ito patapos na rin oh. Salamat po Ate Millery kanya, Vienna Vlog, dan po ako sa iyo from Bughaw. Kaya po kami gumagawa ng ganito, pinapakita po namin na pinapanood ko para gumaya yung aking mga viewers. Yun din ang gawin nila. Kasi marami akong napupuntahan na live stream na walang pakialam yung host. Sige, magdikitan lang kayo dyan, walang problema. At least may viewers ako. Kaya maganda po yung pinapasunod natin para pares tayo makatulong. Vienna Vlog dan ako sa iyo from Bughaw. Dan Harang from Ate Millery kanya. Welcome po. Salamat Ate Millery kanya. Pag ako didikit, pinapanood ko muna 3 minutes. Dikit na yan, kaya please panoorin muna saglit ang aking video. Ako sa totoo lang, pag nagdidikit ako, walang 3 minutes sa akin, walang 3 minutes. Kung 6 minutes yan, tapusin ko na yan sa gaano na yung 6 minutes. Maliban lang pag 20 minutes yun, 15 minutes yun, talagang mahaba na yun. Total, pinanood mo din lang naman, di tapusin mo na. Ano pa, di puputulin mo pa. Pero dahil yun ang gusto niyo, di wala problema. Di naman kayo pwedeng turuan kung anong gusto niyo. Brother, good morning, tusok muna. Naka-silent din ako from Teresa. Sige siya, Teresa, siya ko, no problem. Meron naman kasi mahabang video. Kaya nga po ate, basta pag mga 15 minutes, 15 or 20, hatiin mo lang yan. Kasi siyempre nagdidikit kayo, nagsusubscribe kayo. Dapat mapadali kayo, pero wag naman yung pagka-open tapos like, tapos subscribe, notification bell, tapos balik agad. Ayun ang hindi makatulong yun, walang ano yun. Nagpunta ka rin lang naman, di lubos-lubosin mo na. Pag mga 5 minutes, gano'n, 6 minutes, tapusin mo na lang. Marami na ako napunta na live stream. Hindi naman sa pag-ano, mas gusto pa nilang dumikit sa mga ganon. Yung i-comment mo ba? I-comment kung ano napanood mo. Ganon kasi ako mag-comment eh. Kung ano pinanood ko, i-comment pa, i-mention ko po dito, hindi ako nagtatamad-tamaran. At least pag nakita nilang i-comment ko kung anong napanood ko diyan, tsaka kung ilang minuto, at least alam nila na yun ang pinanood ko. Ate, Bughaw TV, okay naman yun. Yung iba kasi gano'n ang patakaran sa nagla-live stream. 3 to 5 minutes manood. Ay sa akin naman, kayo po ba 6 minutes yung video, hindi mo pa itutuloy yung 6 minutes na yun, nakapanood ka na ng 5 minutes, hindi mo pa itutuloy yung 7 minutes. Taxi Uragon, mega love shoutout, morning idol.
Tapos na po, dalawa. Oh. Vienna Vlogs, tapos na oh. Sunod natin, sunod. Sino nga ba yung kanina? Bakrid lang ako kung sinong kung sinong kasunod. Manny Orly, Bughaw. MG77, Agusbang. Wala si Agusbang. Jalen. Franz Rick. The Survivor Grandma pala. No bird papa pala, no bird papa. Yan, dyan naman po tayo. Bughaw TV, Dan from Inday Elves at the Kitchen. Bughaw TV, BGBG, Morning Idol from Taxi Uragon. Manny Early, No Bird Papa, nag-drop na ba? Nakapin ka na po, No Bird Papa. Thumbs up, Taxi Uragon. Kay Rasoy, Dan Dikit Tusok. Maganda din ganyang style mo, host. Para sure dikit talaga. Di nalagasin ni White yan. Oh boy, ganyan po talaga ako dumikit, kaibigan. Hindi sa ganyan ako dumikit. Pag 10 minutes, pagalbagan nito, hindi naman ako nagmamadali. Kasi pag tumutok ako sa isang live stream, tapos yan. Alam ng iba yan, alam na ibang nandito nang napupunta akong live stream. Pag tumutok ako, pag sinabi kong tambay, nakatambay ako dyan, nandito lang ako nakatutok sa laptop. Bigi-bigi lang ako dyan. Heart, lahat yan naka-heart. Kaya tinatapos ko po yan. Makadikit lang ako, sa totoo lang, makadikit lang ako ng limang legit na banana. Limang main lang madikitan ko. Tuwan-tuwa na ako niyan. Kaysa didikit ako ng 15, nagmamadali ako, lagas din lang naman. Dito na ako sa 5 lang, na sure. Nood lang ako habang nagtatrabaho sa furniture from Kajuni TV. Salamat kaibigan Kajuni TV. Thank you my friend Benedict Nicolas. Kay Benedict Nicolas, kung meron kayong kung WH ang kailangan nyo, punta kayo kay kaibigan Benedict Nicolas. Sa gabi siya nagla-live kasi pag gabi nandiyan ako lagi sa kanya. Pero pag minsan yata hindi pare-pareho yung kanyang oras. Ipi-play po kanyan, play all ni kaibigan Benedict Nicolas. Mili kanya. Check ko na lang bakas mo later. Pag di tayo masilip, main mo din, babakas mo. Ano yan? Parang di tayo masilip, main mo din tayo bakas mo. Good morning po sa lahat from Belma Evangelista. Mili, pilitin ko muna para di malagas. Painitin ko muna from Kerisoy. O yung sub to sub, yung sinasabing sukli agad. In-experiment ko po yan, ko. Nag-sub to sub kami pagkatapos niya akong nanood. Pinanood ko ng tapos. Di naman nalagas. Nandun pa rin, nakakalimbang all pa rin. Salamat sa 50 pesos sa kaibigan Benedict Nicolas. Harang from Wilma Evangelista. Salamat from Benedict Nicolas. No problem kaibigan. Ami Film Channel, yan BGBG, Manny Early, Benedict Nicolas, Dan Connect from Ami Film Channel. Taxi Uragon, Dan TV. Taxi Uragon TV, Dan na po sa'yo from Inday Elves Kitchen. Ami Film Channel, BGBG. Nag-drop din na ba sa Ami Film Channel? Sa nakapin po tayo, sa nakapin. No Bird Papa. Kaibigan No Bird Papa, unang like. Unang like, kaibigan. Pakipanood po, pangalawang like, kaibigan No Bird Papa, harang lang. Pangatlo, kaibigan No Bird Papa, pangatlong like.
Puro harang, nasa harang. Monetize channel na po kasi yan, si kaibigan Nubird Papa. Pang-apat na like, kaibigan Nubird Papa, oh. Stick in Karel. Breakfast on the beach. 5 minutes lang, eksakto. Pag natapos yan, palitan natin. Kerisoy, dikit na po, from Ronel Habagat. Kerisoy, Mick Jong trip, full pack sa'yo, from Kerisoy. Ano bang gamit yun ni Mick Jong? Alin gamit mo dito kaibigan, Mick Jong? Dan full pack dikit. Tubiana vlog from Ate Miller Kanya. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Patamsa ko sa premiere from Naglo-loading ako. Three minutes na kayo, no? Kay kaibigan no, Bird. Dan full pack dikit, Vienna vlog from Miller Kanya. Ate May Kajiyama, yung BG si Ate May. Dan harang, main to main nga lalabs. Main to main mga lalabs from Ate Miller Kanya. Oh, sit mo na ako, nasa work kasi ako ngayon. Yung nagbakas sa akin. Bakas lang po, balikan ko kayo. Salamat po from Inday Elf Kitchen Vlog. Sige po Ate Inday Elves. No problem niya. Mani Early TV channel, nag-drop ng bahay. Vienna Vlog, done check na from Ate May Kajiyama. Full watching video po from Ate May yun. Si Ate May Kajiyama talagang full watch yan. No skip yan, no skip ads. Kaya lang ko po yung mga no skip dito, no skip ads. Kami po mga matagal na magkakaibigan, ganyan na po yung aming style. No skip ads na yan. Harang House from Ami Jimenez, Idol Ami Jimenez. Mega love shoutout, good morning kaibigan from Krashiba Gwinty Vlog. Tamsak na rin from Ami Jimenez. Ronel Habagat, BG. Magdikit ka na dyan, mag-subscribe ka na dyan kaibigan, Ronel Habagat. Yan, si Ate May Kajiyama, dikitan mo na yan, oh. Panuurin mo, tapos magbakas ka ng maganda. Panuurin ka nyan. Hashtag May Kajiyama. 2 full pack sa'yo. Patamsa ko, dalaw ka minsan sa akin. Sa LS ko, dami kong friend na nasa Japan din. O sige, no problem, kay Risoy. Kiera Soy pala. First honor Rose, yun, may first honor si kaibigan Jesse Menes. Thank you kaibigan Jesse Menes. God yun, may galap shoutout. O, tapos na kaibigan Ubert Papa, oh. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. May kisuyo sa nakapin, may kisuyo. Eto, nagluluto pa lang, oh.
Salamat po, Kiera. Kiera Soy. Pero tingnan ko nga muna. Music talaga. Wala na, hindi nagpa ano si music talaga. Kira sa'yo, hindi pa pala ako nakasubscribe kayo. Oh, honest lang ako para ano. Yan oh, di pa ako nakasubscribe. Ikakalimbang all na kita, kaibigan. Kira sa'yo. Pag nag-live ka, sigurado magpapapagad ako sa'yo. Ayaw ko sa short video. Dito ko manonood sa ano, sa my hair highlights. Okay lang, Os. Laging rak-rakan kami sa live ko. Sige, no problem, no problem. Papasya lang yan. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Para mapalitan na natin. Ay, ba? Orly Channel, Anfield Channel, dan ako sa iyo sa channel nyo from Bughaw TV. Uy, ba't dito na ano? Salamat po sa 33 thumbs up, 11 viewers ni Tunjing. Nasa iba na akong planeta. Ito. Yun, nasa harang pa, nasa harang. Nasa harang na itong dalawa, oh. Kaibigan no bird, Papa. Ronil Habagat. Pin ko nga si Ronil Habagat. Sino nga ba yung may nag-ano kanina ng premiere para... Ito, isaglit nga natin to. 5 minutes lang, 5 minutes. Kasi kanina pa to nagpapaano ng ano eh. Premiere na, si Kerry Soy. No bird, Papa. Full pack sa'yo. Yan o, nanonood ako sa'yo. Unang subscribe o. Sa premiere mo ha, kaibigan Kerasoy. Like number 37 o. Bell all na yan, bell all. Money House, magandang umaga po from Lantin Vlog. Like 34 house. Hello po lahat. Meron pang ano ah. Meron pang thriller ah. Yan o, pangalawa. Like number 38. Oh, like number 38. Pangalawa. Bugaw, bahay mo, pakibaba. Sabi ni Manny Orly. Oh, pangatlo. Kaya sa'yo, pangatlo. Like number 38 kanina, pang 39, oh. Oh, bill all na yan, oh, bill all. Pang-apat o pang-apat? Watch na, Amazing LB, Amazing LB TV, Amazing LB video. Like number 41 o, 41.
39, may dumikit na 40. May nag-like ng 40. Hindi na ako magbabaka sa kaibigan Kerasoy ah. Lantin Vlog, full pack sa'yo. Sinampalo ang kambing mo. Kapapasok lang ni Lantin ah, kaibigan ah. Kaibigan Kerasoy. Mahaba yata yung sinampalukan ni Lantin oh. Lantin Vlog OTW, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Apat lang na mention. Tapos ka na agad sa sinampalukang kambing. Okay lang yan, no problem. Manood po tayo, nag-isuin naman po ako, manood. Good morning, host. Thumbs up lang muna ako. Sige, no problem yan. Kaibigan Mitit Gabarda. Harang, mamaya po pag may free time, balik ako. Good morning sa lahat. Have a nice day. Orly TV channel, Dan Pulpak. Bughaw TV, thumbs up Dan. Full package with bakas. Tapos na ako manood sa premiere mo, friend, Kerasoy. Bro Juni TV o BGBG. Kerasoy, Dan Bell all like sa premiere mo, may bakas. Kerasoy. Okay, dalaw ako sa bahay mo from Bughaw TV. Kerasoy, minsan dalaw ka din sa LS ko, thank you. Ikot-ikot lang tayo, ganyan lang yan, ikot-ikot. TV hashtag Bughaw OTW. Harang from Kapangarap Vlog. Orly TV channel, what time ka lagi nag-ALS? Baba nga ng bahay mo kaibigan Benedict Nicolas. Bababahin mo kaibigan Bro Juni TV. Yan, dyan naman tayo sa nakapin. Miller Kanya. Chantel May. Watch live now, Chantel May. Ate Miller Kanya oh. Subscribe ko na din, di pa nakasubscribe Ate Miller Kanya oh. Ayan, unang dikit Ate Miller Kanya. Hindi na ba ako magbabakas ha? Hindi na pa ako magbabakas. Like number 6. Like number 7. Pangalawang dikit, pangalawa. Oh, like number 7, pangalawang subscribe. Nandiyan po kaya sa Ate Miller Kanya. Pangatlong dikit, Ate Miller Kanya oh. Bughaw TV, nood dikit po. Tinapos ko, manood. From Mitit Gabarda. Yan, sulit yan si Ate Mitit Gabarda. Kasi matagal yan na nandito sa aking live stream. Natuto siya manood talaga. Nanya ka ba Ate Miller Kanya? Like number 9 oh, Kalimbang all. Pang-apat. Puro legit na banana yan. Walang tigi-isang ano yan. Tigi-isang cellphone.
Kaya legit nadidikit yan, tigi isang cellphone. Basta hindi na ako magbabakas ha, kasi pag nagbakas pa ako, isa pang abala. Alam niyo naman, nagdadagdag naman yung yung premiere niyo po, nagdadagdag naman. Sweden's Life Vlog. Nag-go to channel lang ako, full pack sa'yo with bakas sa shirt, Valentine mo. Bughaw TV dan, para mga Ate Crush Baguen pa. Ate, ito si Ate Crush Baguen pa, isang legit yan. Tita Maritski, may galap shoutout. Ate, kaibigan. Crush Baguen Vlogs. Dan sa big popcorn mo. PGP lang host, kay gising lang from Ami Jimenez. Ronel Habagat, TV, Dan Pulpa. Salamat, Kersoy, puntahan kita from Crush Baguen Vlog. Next po, next na IPP natin. Ronel Habagat, Ronel Habagat. Mitit Gabar the Vlog, full pack sa shirt, video mo. Nang pansit, nagbakas na lang ako. Good morning guys from Ankita Misra. Money Orly TV channel o nag-drop din ng bahay. Ronil Habagat to. Ilapag mo Ronil Habagat yung Wag ito, wag yan. Wag yan kaibigan Ronil Habagat kasi hindi ka pa panuorin ng mga yan. Ibaba mo yung latest video mo. Itong adobo ng Batikulod. Yan ang ibaba mo Ronil Habagat to kasi pag yun ang binabangumin mo, kakalimbangin ulo ka lang ng mga yan. Lahat ng pupunta mo live stream, pag yan ang binaba mo, kalimbang on lang, di wala kang mapupuntang walang mapupuntang what's our sale. Yan, ibaba mo yung adobong Batikulod. Hindi pa nakasubscribe Yan ibaba mo yung Batikulod. Lahat ng didikit sa akin, babalikan ko kayo at susuportahan. Pangalawa, hindi pa nakadikit Pangalawang subscribe. Pangatlong manonood sa adobong Batikulod mo. Nobod Papa. Dana po, full watch, stick incredible. Stick and cereal. On the beach, 5 minutes. Opo, 5 minutes yun, 5 minutes. Napanood ko rin yan. Ano sinabi natin may Gajiyama? Lantin Vlogs and Ame Menes, nag-drop ng bahay. Host. Pinupuntahan ko po mga nagbababa ng channel. Nag-iiwan na lang din ako ng bakas. Dito lang ako. Salamat sa Ate Ana Alorso. Salamat. Balikan niyo po. Kung may nakita po kayong balikan niyo naman po. Pag may nakita kayong magandang comment, balikan niyo. Palabas-labas lang ako kasi isa lang gamit CP. Basta magdikit ako. Sige lang Ate May. Alam mo naman yan. Basta makakilala ko dito. No problem na sa akin yan. Tita Maritski, Ronil Habagat. Ronil Habagat, nakapin ka. Ronil Habagat, nakapin ka. Huwag ka nang bababa ng link mo
Ano bang link na to? Ito na ba yung adobong batikulon? Ha? Sige, ipalit ko para magkaroon ko ng WH. Bakas lang po mga lalabs from Ami Jimenez. Pang-apat pala oh. Ronila Bagat, di ba nakasubscribe o pang-apat? Oh, apat na video pinapanood ko sa'yo. Like number 12. Ay, di ko pala na mga nalikean. Di pala nalike, 13. 14. Di pala nakalike. 15. Sorry. Akala ko nakalike ako. Ronila Bagat po kayo, Ronila Bagat. Salamat po, sa bait mo talaga. Hindi, pare-paras tayo mabait. Sweden's Life Vlog, full pack dikit. Tonying. Premier. Naipin ko na yun, Ate Miller kanya. Naipin ko na po yung premier nyo. Ayun mo tayo sa Skyflex. Ami ping channel, nag-bigi-bigi, Mani Early TV channel, nag-drop na bahay. Baba nga bahay, Ami Jimenez. Ay, Tita Maritzky pala kasunod, Tita Maritzky. Huwag ka na baba ng bahay. Ronila Bagat, mapapalo ka ni Lolo. Nakapin ka na, huwag ka nang mababa ng bahay. Shoutout po sa 11 viewers. Salamat po sa mga nagpalipad dyan. Meron na po tayong pang merenda. $5. Pang Jollibee na po yun, pang Jollibee. Sana all may nagpapalipad. Oh, may nagpalipad, Idol Ami Jimenez. Ayan o, si kaibigan Benedict Nicolas, 50 pesos. Ay, yung 50 pesos pala ni Ate Miller kanya, napanalunan ko daw yun sa Premier. Tapos si Ate si Ate Regina Channel, nagpalipad siya ng $25. May aswang. Salamat Ate Ambe, naunahan ako ni Ate Ambe ah. Delete ko rin sana oh. Kayo na po bahala sa mga dinikitan ko. Magbakas po ako sa inyo. Kayo na po bahala. Oh, magbalikan ko po kayo. Magbalik. Balikan niyo po yan si Idol Jesse Menes ha. Papi Migs. Salamat na marami from Ronel Habagat TV. Mega love set po sa lahat from Ate Ambisyosa. Dito lang ako, standby phone. While doing work from Ami Film. Sige, salamat po. Ate Miller kanya, BG. Nakakainis-nit ang hina. Ano bang hit mo? Kasi sa akin niya, ba't sa akin di naman naghahang? Ilan to nakakonik dito? Isa, dalawa. Ito, isa. Pangalawa to. Pangatlo. Paapat. Palima. 6. 7.
Walo yung TV, walo. 10. Converge sila, Converge. Converge ba yan, Idol Jose Jimenez? Patapos na, kaibigan na rin Labaga to. Sunod natin si... Baba nga po ate, ano? Ate Krasiba? Sky kami, kaya tinatamad na akong mag-live lagi akong nalalaglag. Ay, Sky Cable! Wala na, natabunan na kasi yan. Dati maganda yung Sky Cable, ngayon wala na. May galab sa taot, kab sa Talantin. Tapos na oh. Kaibigan rin Labagat. Palitan na kita. Dito muna kami sa aking idol. Five minutes lang din kay Idol. Idol Joyce Jimenez. May galap nito kabsat. Ate Ambay, sabi nilang team. Bugaw TV, BG, may galap sila at Ami Jimenez. May galap sa Turk. Kaibigan ng Hunter TV. Kaya upload lang ginagawa ko from Ami Jimenez. May galap siya out ambisyosa from Noob Hunter TV. Idol Noob, may galap siya out. Shoutout sa aking kaibigan na si Viva Mascarados Vlog. May galap shoutout Mari Tuning from Noob Hunter TV. Papi Mids, may galap shoutout from Ambisyosa. May galap shoutout po Idol Viva Mascarados from Ate Ambe. Si Ronel, main ko, dikit ko po sa iyo from... Oh, kaibigan na, Idol Jesse Jimenez. Nasa bundok po yan, sa bundok. Naglo-load lang siya pag minsan pag nakakababa sa kanilang bundok. Tapos dun siya nagbablog sa bundok nila kaya kawawa naman. Ito gusto kong tulungan eh. Si Ronil Labagat. Sino to? Yan o, patapos na yung batikalan mo. Buenos dias, amigo to ni Maxam at sa lahat ng viewers ni host. May galab shoutout sa iyo from Viva Mascarados. Ambi, dikit na rin po. May galab shoutout Ronel from Noob Hunter TV. May galab shoutout si Ambisyosa from Ate Gwen Pikrasiba. Nakita ko nga host, Baby Babae. Oh, Baby Babae, matagal na rin yan nagbablog. Pero matagal na kaso hindi ko rin matutukan pag minsan. Yan ang mga gusto kong tulungan eh kasi sa bundok siya, nagpupamilit siyang maging YouTuber para makatulong sa nanay niya. Yung nanay niya is medyo matanda na rin eh. Nag-iigib pa yan sa balon. Laki ng nilalakad niya. Balon. Tapos may dala siyang ano. Hello, IFF.
Do Idol Nogi from Manny Orly TV channel. Tusok na post from Regine Lauyon. Bugaw TV, nagbigiharang pa from Ate Regine Lauyon. Luayon. Lauyon ang lagi na ano. Nagmegalab siya na word papa. Kaya ate Jimenez tayo. Jimenez. Ayaw mabuksan. Jimenez oh. Idol, like number 11. Like number 11 oh, 11. Ate Mika Giyama, mega love shoutout din. Mega love shoutout din. Ambisyosa from Newbird. Ang ganda ng boses ni Sir Ronel. Oh, kumakanta yan. Oh, like number 11, like number 12. Like number 12. Panapanood ko oh. Short video lang pala yun. Oh, like number 13, Ami Jimenez oh. Di pa nakasubscribe. Oh, like number 14. Ito like number... Nakasubscribe na to. Wala pala siyang comment. Walang comment section. Kaibigan Jesse Jimenez. Sa live na naman oh. Mega love shoutout, like number 43. Salamat, Ate MC. Lagyan ko ba ng jacket to? Aselo Angel Joy. Aselo Angel Joy, lagyan ko pa ng jacket to. Ganda ng boses ni Sir Ronel. Chucky ni Harang, mega love shoutout kaibigan Chucky. May moderator na yan ha, Chucky ni. Kapsat. Tusok na po from Regine Luayon. Ate Mika Giyama, Arnel Habaga TV Dan at full watching. Believe 4 minutes 45 seconds video po. Yung mga comment na magandang basahin. Salamat host from Ami Jimenez. Saram bro from Johnny TV Vlog. Oh, ganda boses niya from Ate Mika Giyama. Lagyan ko ba ng jacket to ate ano? Ate Super MC? Sis May salamat! Ami from channel na BGBG. Nakailan 3 videos nga ako sa kanya. Good vibes din siya. Oh, good vibes din niya. Maganda rin yung ano. Si Ernila Bagat. Nakakapagpatawa din. Yellow dollar sign yan. Oh, sa... Ay, yellow. Bakit yellow dollar? Oh, soft comment. Pag ninja ko, ini-enter ko na isang phone. Nalalagasan na ako from Asilo. Sige, pa jacket. Okay. Ano yung tinatanong natin? Pa jacket, thanks. So si Smira pala. Si Asilo. Oh, kilala ko pag Asilo. Salamat si Jacket House. No problem. Kahit magtago talaga sa atin yung ating mga tunay na kaibigan, kilala na natin yan kasi alam na natin yung Facebook account niya, kung ano apelyido.
Kaya hindi na makakapagtago. Kaya nalaman ko agad na si Ate Miralisa. Kasi Asilo Angel Joy. Pag asilo kasi yung ano niya. Tapos na kayo kay Ate May, kay Idol Jesse Menes. Baba ng bahay, baba. O, iping ko na naman si Manny Orleo. Wala nagbaba ng bahay eh. Baka ibang ano yan, baka ibang pelikula. Baba po ng bahay, baba ng bahay. Yes, sis May, isipin ng anak ko ito. Yung moderator doon, nawala na naman yung moderator. Salamat sa pagpin-house. Baba ng bahay, bugaw, di pa ito napipin. Nakantsawan tuloy ako, salamat daw sa pagpin, di ko pa nga napipin. Sayang oras natin kapag nagmamadali dikit. Kaya nga eh. Hello, Slantin. Ala, ba't wala jacket? Oo nga, nawala eh. Ayan, meron na ulit. Bababahin ng Bugaw TV. Hindi ko kasi makita yung ano eh, nag-backread na ako. Baba ng bahay mo at palitan ulit natin si Manny Orly. OTW si nakapin from Ate May. OTW sis May. Ang film channel nag-drop ng bahay. Sabi ko nga po, pag di pa kayo napipin, paki-comment na pakipin kasi hindi pa ako napipin, gano'n. Hindi naman ako magagalit. Kaysa ganyan, no, nagalit tuloy siya ay Bugaw TV. Wala namang problema kahit sabihin na papin-host, di pa ako naipipin. No problem yan. Si Cinderalisa, ilaw pala si Asilo. Ha ha ha. Dikit na din ito sa'yo from Asilo Angel Joy. Hintayin nyo lang ang aking support. Mamaya pangako. From Ronil Habagat. Open ko, ikaw nakita ko. From Ami Jimenez. Baba ng bahay, Bugaw TV. Baba ng bahay. Harang ulitos, from Ambisyosa. O asisipin ng anak ko ito. Inagawan ko. Tusok ulit from Ambisyosa. Salamat at Tembe. Ito muna pala si Ami Film Channel. Ay nabuba ni Bugaw TV. Sorry. Oh, Ami Film Channel, ate may Ami Film Channel oh. Like number 30. Oh, like number 30, panoorin ko lang, nasa harang lang. Like number 31. Di pa nakasubscribe, oh, subscribe ko na din. Like number 32. Oh, 32 to, number 32. Subscribe ko na din, pangalawang subscribe Ate Ami Film Channel. Salamat sa bakas Manay Tunying from Papi Mix Vlog. Hello Ambe from Viva Mascarados. Tusok ulit, nagalaw siya tuloy sa inyo lahat from Ate Ambe. Like number 33. 31, 32, 33. Ilang minutes to? Isang oras, live stream pala yun.
No bird pa pa, nag-drop na ba? Hello Ambe from Viva Mascarados. Salamat to sa panunood mo sa aking video. Oo, kaya tayo gumawa ng video para may panood. Hindi yung i-skip lang natin. Ami Film, dating dikit po. From Krashiba Gwynpi Vlogs. Dan Orly nakapin kanina. From Ate Krashiba. Nagtampo na tuloy siya, Bughaw TV. Live stream pala to, Ate Ami Film Channel. Panoorin ko lang ng mga 10 minutes, ha. Shoutout sa 18 viewers po. Salamat. 42 thumbs up. Meron na po tayong 1 hour. 1 hour and 20 minutes. Matatapos na mga ads, Ate Ami Film Channel. Nasa ads pa yan, hindi ko ni-skip. Ami Film, dating dikit po. Babangan na ba Ate Krashiba? Taxi Uragon pala, Taxi Uragon. Ronil Habagat, Enha Memenes, BG. Yun, nagbaba na si Ate Gwynpi Krashiba. Hansel po tayo, Hansel. Done with May. Paul sa harang, nakalimbag kita. Mamaya, play ko video mo sis May. Jasmine 14, Fairtress, live. Ronil Habagat, BG. Sa didikit po, dalawa ayaw the letter name. Tapos lang mag-silent. Nag-silent ka ba ati, Hindi ako nakapunta. Sorry. Pag di ako nakakapunta, inaamin ko po na hindi ako nakakapunta. Busy pa ako ng isang araw, tsaka kahapon. Kahapon po, nung isang araw, busy po ako. Tapos kahapon, nagpahinga kasi pagod at puyat. Dapat may live sana ako kahapon, hindi rin ako nakapag-live kasi puyat pa. Pero okay lang yun. Kahit 2 times a week, okay lang yun. Oo, ilang araw ka na absent. 2 araw pa lang naman, 2. Ilang araw bagang. Nung Lunes, Martes. Alam ko absent ko. Kala mo Ate Merlisa. Okay lang Tanyim, alam ko naman pag may time ka, pupunta ka. Di may nasuportan lang ako kahapon, kaunti lang mo. Sino yun? Si Jason si Vlog, live, ang lilapagan dikitan. Haha. Tawa tuloy si Ate Merlisa. Five minutes now. Live stream pala yun.
Ito, nasa harang pa oh. Iba namang harang to, hindi pa tapos na harang. Alam? Si Ronel, pa-request ng kanta. O yan, Ronel, oh. Request daw ng kanta si Idol Jet Jimenez. Huwag mong tatanggalin yan. Masamang ano yan. Masamang mapahiya yan, si Jet Jimenez. Okay lang din, kaibigan. Wala ka nung Lunes at Martes. Pinuntahan ko pa ang house mo. Opo, wala ako, wala. Hello, kamusta to niyo from Ate Rosa Pesi? Lunes po, nandun ako sa bukid, sa gitnang bukid. Tapos Martes po, siyempre pagod na pagod ako. Nakatulog. Maga, nagliligpit ng mga kalat. Support na lang, work mode. Sige po Ate Rosa Pesi, no problem niya lang. Manang, thank you po, thank you. Good morning kapatid na Tunying from Martes Alincastre. Salamat po sa mga kaibigan nating masusugi na taga-subaybay. Mga kaibigan tunay. Tamsak lang sa'yo from Ate Martes Alincastre. Bakit di pa ako mamuni? May ads ako ading. Lahat na po may ads. Lahat na po may ads sa Ate Winpay. Kahit 200 subscriber ka pa lang, linagyan na ng ads siya ni Lolo para kumikita na siya agad. Labakat, biji. Ate Martes Alincastre. Pangalawang harang oh. Ate Amfilm Channel. Mute ko muna sounds nito at nasa work. Sige lang po Ate Rosa Pesi. Sana ula kikita kapatid. Oo nga eh. Harang from Jan Serdan Adriano. Ang kaibigan si Jan Serdan. Malayo pa watch or go kapatid na Tunying. Sige, okay lang yan. Basta mag-live stream ka lang. Mag-silent ka lang na mag-silent. Ate Martes Alincastre. Si Smiralisa, natawa tuloy. Ba't napatawa naman to si Jet Jimenez? Pangalawang harang. Ate Amfilm Channel. Pulwat sarang kapatid natin yung from Ate Martes Alincastre. Hello kuya, nagbabalik from Happy Marge. Good morning Manay Tunying. Tsaka ni salamat at tsaka ni. Thank you very much sa yung pangmerienda ng welcome to live chat room privacy learn more. Lumabas kanina kaya nag-exit ako from Happy Marge. Okay, no problem po yan, no problem. May galap shout out si Rosa Bercy from Happy Marge. Hi Kuya Tunying and to all from Jan Serdan Adriano. Palit siya na kapin. Ito muna si Ate Martes Alincastre. Ay siya, muna pala. Ito si Ate May Kajiyama pala, Ate May.
Ate May Kajiyama tayo, Ate May. May galab siya to kaibigan, kusina ni Juicy. Nandito ba si Ate Kusina ni Juicy? Ayun, nandito na si Ate Kusina ni Juicy. Thank you very much. Oo nga, ading. Turning. Hi, Kuya Tunying into all from Jan Serdan. Dito na tayo kay Ate May Kajiyama. May galab siya to, Rosa Bessie. Lumabas kami kanina. Hi, Kuya Tunying into all. Exit na muna, host. May lakad pa. Sige, ano ko lang to ate, ano. Nandito si Ate Christine Ching, ah. Ate, Ami from channel, 10 minutes. Live stream, 10 minutes. Christine Ching TV, yun, tamsak dan from Shirley Official, yun, thank you very much, Ate Christine Ching. May moderator na po yan, may moderator na. Salamat ako sa lahat po ng dumikit. Balihan ko po kayo mamayang gabi. Okay, no problem natin, panoorin ko lang yan. Panoorin ko lang yan, Ate May. Hello host, may galab shout out. Tamsakdan from Ate God Grace in Manay Christ Follower TV. Christy Ching, may galab shout out po kaibigan from Manay Christ Follower TV. May galab shout out po sa lahat ng bisita ni host. From Manay God Grace, Jan Septon Adriano. Yan. Salamat to sa lahat po ng tumikit. Balayan ko po mamayang gabi. Katunying morning from Baronski TV. Salamat kaibigan Baronski ha. Salamat. May galab shout out. God Grace Channel from Kusina ni Juicy. Ate Gwen Pigrasiba, nagbigi-bigi. Salamat sa pagpinos from Ate May Kajiyama. Alis na ako. Sige Ate May, no problem. Ingat po, ingat. Enrico Titar, may galab shoutout kaibigan. May galab shoutout sa Christ Follower TV. May Kajiyama, may galab shoutout po from Manay Christ Follower TV. Hello, Kusina ni Juicy. From Manay God Grace. Asilo Angel Joy. Host Papin sa huli. Ding, sunod na kita ko. Paalis na kasi si Ate May. Kaya ikaw isusunod ko. Panoorin ko lang si Ate May. Ate May, like number 97. Thumbs up host from Glenn Mabutol. Salamat kaibigan. Like number 97. 98. Pang 98. Pang 99. Hindi pumapasok 99, oh. Pang 100. Oh, 100. Ayun, oh, like 100. Oh, sakto yung bilang ko, sakto. Play hashtag Ami Film Channel. Morning host from Glenn Mabutol. Thumbs up host. Jan Serdan. Playing daw hashtag Ami Film Channel. May galab shoutout sa kapatid ng Christ Follower TV from Ate Martes Alingcastre. May galab shoutout Christian Ching. May galab shoutout from Manay Grace, God Grace Channel. Baronski TV na BGBG harang host from Glenn Mabutol. Panuorin ko lang Ate May ha. Ate May ilan to? 6 minutes and 34 seconds. Sunod niya si Ate Asilo. Si Ate Merle sa channel. Mapagalitan na naman ako. Sa uli ko daw ipin. Galit na naman yun. Salamat Chucky ni pala ha. Ano ko po yan. I-share ko po yan sa sa community ko. I-screenshot ko na lang yung lahat ng magpalipad naman ngayon. Para matuwa naman kayo. Kasi hindi ko pa alam yun kaya hindi ko na i-screenshot. Ngayon alam ko na kung paano. Bawat magpalipad sa akin, i-share ko sa community. Tsaka lahat na mag-member sa akin, i-share ko rin sa community. Kaso ang problema, wala tayong membership. Kaya doon na lang tayo bawi sa palipad. Papa Migs, Dan Pulpak, from Ate Mili Ricanya. Jan Serdan Adriano, nag-drop din ng bahay oh. Kuya Bugs TV is live.
Joyous Nut Kitchen and Fashion. Hi, mega love shoutout po kaibigan. Main ba niya to? Main? Welcome to my live stream, my friend. Joyce Nast Kitchen and Fashion. Nag-grab shoutout, my friend. Shoutout to your channel. Kung sino ni Juicy nag-drop ng bahay, Asilo Angel Joy. Nag-BG-BG pareho. Happy Marge TV, BG-BG rin si Ate Marge. Shoutout sa 16 viewers. Three minutes, Ate May. Punta muna ako kay Sis Ami from Asilo Angel Joy. Sige, Ate Merlisa, no problem. Ano yan yung barako yan, yung kanta-kanta eh. Yung, ano ba yung TikTok? Kuha kitang camera ko. Daan ako kay Sis May from Asilo Angel Joy. Shoutout sa 10 viewers, 10 viewers, 10. Meron na po tayong 1.5 hours. Ate Mika Giema, sunod po natin dyan si Asilo. Nasaan na ba yun? Pag natapos po itong Ate May, ano lang naman siya eh, 6 minutes. Yan, papalitan natin ng kapin. Punta na tayo kay Asilo. Sunod si Jan Serdan. Sino pa nga ba? Enrico Titar, mega love shoutout din. Mamaya di kasunod si kaibigan Enrico Titar. Kaso, sumilip lang yata. Paano natin may pagsabihan na ipin? Sige, mamaya na po kayo magbaba ng ano pag sinabi kong baba ng bahay para sa ipin. Sis Krasiba Gwenpay from Manay God Grace. Dandikit po. God Grace Channel. Harang House from Glenn Mabutol. Thank you kaibigan Glenn Mabutol. Thank you kaibigan. Shoutout sa 11 viewers, 51 thumbs up. Salamat. Tsaka sa $6.17 na naipon natin. Dan si sa amin kalimbang kita. Of comment from Asilo Angel Joy. Hi sir, please subs me. I return also please. Yes, no problem my friend. I subscribe to your channel my friend. Jonas Kitchen and Passion. This is your YouTube channel my friend. I subscribe to your channel and bell all. Thank you my friend. Joyce Nast. Tama ba yung pagkabasa ko? O Joyce Nast Kitchen and Passion. Angel Joy Asilo and Glenn Mabutol nag-drop ng bahay in BGBG. Yun, harang na Ate May, harang. Harang na rin oh. Harang na rin oh. God Grace Channel, may galab shoutout din siya. Harang na rin oh. Apat na harang, apat. Bro, mabuti okay na signal mo. Okay na nag-ano lang na tanggal lang pala yung ano, tanggal yung saksak. Yun, dito na tayo kay ano, kay Angel Joy Asilo.
Yan, natapos na oh. Ate May. Thunderstorm na to oh. Live stream na ni Jason C. Vlog. Yun o, nandito na yung Pinoy Palaboy na rin o. Pinoy Palaboy. Nasa Lucky Me na rin o. Baba na ako ng bahay bro. Sige, baba ka ng bahay bro. Baba ng bahay. Marites Aning Castri, nag-drop din ng bahay. Harang house. Ate Miralisa o. Unang like. Like number 86. 86. 87. Ilang minuto to? 8 minutes. 87. 88. 88. 89. Oh. Tama yung bilang ko Ate Miralisa oh. 89 oh. Apat. Salamat Tunying. No problem. Good morning mga lalabs. Padikit at pabaka salamat pang Brugam Rock TV. Chako niya. Thank you very much sa kaibigan Chako niya. Mega love shout out to Grace from Asilo. Angel Joy. Sinong Grace to? Ay, God Grace. Akala ko si Ate Grace Laurente. Yun, nagbabike na si Ate Miralisa oh. Maganda yan kahit wala kang bisikleta. Kaso, saan ka nakarating yan, Ate Miralisa? Saan ka nakarating pagbabike mo? Hanggang saan ang inabot? Sa Laguna. Sa Enchanted Kingdom. Sa Asilo po tayo, Asilo. Asilo, tapos sunod natin si... Sino kasunod ni Asilo? Glenn Mabutol nga ba? Just Not Kitchen and Passion, drop the link. Si Asilo, Angel Joy, mega love shout out. Baronski TV, yun. Nag-drop din na ba si Baronski? Then 8 minutes, pagdating ng 5 minutes, palitan ko ah. Glenn Mabutol tayo, Glenn Mabutol. Ay, Jan Sertan pala, Jan Sertan na una, Jan Sertan. Pag 5 minutes, Ate Miralisa, palitan natin. Dito lang ako, apat. Bibisikleta. Papuntang Laguna, Enchanted Kingdom. Ankita Misra Vlog. Yan, mega love shout out my friend, Ankita Misra. Nainis na ako ito kay Ankita Misra eh. Drop once my friend, Ankita Misra, your link. Please drop once. Not many drop. Okay host, pa-mention na lang. Babalikan ko at ng main ko. From Asilo, Angel Joy. Joyce Nas Kitchen and Passion, yun, drop the link. Salamat po sa 12 viewers.
53 viewers, 53 viewers. Playing sa nakapin from kaibigan Jan Serdan. Sunod natin si Enrico Titar muna, kaibigan Jan Serdan ha. Tamsak Idol from Salersing. Gayahin ko nga yun, nagbibisikleta. Dapat meron din kamay habang nagbibisikleta yung paa. Sindan, bababae sis. Sis Dan, sis Jan Serdan daw, baba daw ng bahay. Nasa taas lang. Dan Kalimbang na po, Martes Alingcastre. Pa-mention lang, i-watch ko kung dedicate sa ayuda ko ito from Aselo. Dan Kalimbang na po, Martes Alingcastre, Harang House from Glen Mabutol. Baba ka rin ng baba mo kaibigan Glen Mabutol ha. Yun o, 5 minutes na ate ano Meralisa o. Dito na tayo Enrico Titar. Sunod niya si Jan Serdan ha. Enrico Titar. Sunod Jan Serdan Adriano. Please subscribe to the viewers, my friend. My friend join us Kitchen Passion. Okay ho, salamat. Bakit? Shout out sa 11 viewers, 53 thumbs up, 54 thumbs up. Elba 552 official. Asilo Cam. Mga paliwanag dito kay ano, kay Guys Nas Kitchen na wag nang maghintay na digitan kasi hindi naman siya pag mga maliliit na bahay, wag nang hintay na mga ganyang siya unang isusubscribe. Kasi hindi naman tayo famous, mga katulad ni ano. Jan Bahay Moses from Asilo Angel Joy. Hello, good morning from Ate Juliet. Super MC to, done watching sa video mo sis. Pag play ko na po si Enrico Titar, pag i-play ko na dito sa 4, palit tayo sa nakapin, Jan Serdan Adriano. Tamsakarang kuya from Gold Igorot. May galab shoutout sa lahat from Gold Igorot. Jan Serdan Adriano, nadikitan na po kita kaibigan. From Money Christ follower. Kusina ni Juicy, nag-BG in Gold Igorot. Hi, famous man! Famous man. Sino ba yung famous Ate Juliet? BG lang kuya. Sige, kaibigan Gold Igorot. Thank you. Thank you very much. Thank you. Wala pa yung aking kaibigan na si Miss Palaka from Tawi-Tawi, Philippines. Ano si Ate Juliet? Yan na, tapos na. Ate ano? Ate Miralisa. Nagbababay na rin Bye-bye. Ito tapos na rin bye-bye. Hello sis Juliet Mukbang from Ate Kusina ni Juicy. Enrico Titar tayo ha. Tambay mo na ngayon lang uminit. Kaya samantalahin 4 days na ulan dito. Sige Ate Krasiba. No problem. Bigyan lang idol work mode from Salersing. Nasaan yung bahay mo dyan, Sir Dan? Yun. Panoorin ko lang si ano
Enrico Titaro, like number 2, aba, ang dami na, 260, ay 270, 270, 271, di pa nakasubscribe, o subscribe ko na, wala na yata sa kaibigan, Enrico Titaro. 271, okay lang yan kahit wala, panoorin natin yan, 271, 272, 272. Kinig lang bro, may mga deliver. 73, 273. May kurimaw na naman. 273, sundan natin si kaibigan Jan Sirdan. Sa nakapin naman tayo, sa nakapin. Jan Sirdan Adriano. Salamat sa nagbura ng kurimaw. Salamat Ate Miralisa. Delete sana sa akin yan eh. Yan kay kaibigan Jan Sirdan tayo. 4 minutes lang o yung kay kaibigan Enrico Titar. 4 minutes. Kaibigan Enrico Titar o. 4 din, 4. Nasa harang tong isa o, nasa harang. Mega love shoutout Super MC. Sunod natin kay Jan Sirdan si Gagamrak. Gagamrak tayo, Gagamrak. Sunod si Glenn Mabutol. Ay, Glenn Mabutol muna pala. Glenn Mabutol. Ano naman to? Kain po tayo. Guyabano. Hinog sa puno na guyabano, mapatamis. Ang tamis. Pakain bro. O sige bro. Hinog sa puno. Kaya ang tamis. Hindi na namin nakuha sa puno. Nalaglag na. Kusa nang nalaglag. Tanim pa to ng aking ano. Ang aking pumanaw na biyanan. Sumalangit na ang kanyang kaluluwa. Pag natapos to, wow, atis! Guyabano, hindi atis. Ano ka ba? Kusang bumitaw. Oo nga eh, kusang bumitaw eh. Pero hindi ko kayang bumitaw. Ikaw na lang na. New come from Just Nice Kitchen Passion. Wow, mangga. Oh, may mangga rin. Teka ako mangga. Gusto mo pakita yung mangga? Pakita ko nga yung mangga. Ayun, mangga oh. Ay, sa bubong oh. Dahil bunga oh. Wala na yung iba yun, no? Sa taas. Ano yun? Ayun, o. Bawa, apple. Maraming bunga yung mangga, maraming bunga. Ayun yung giyabano. Tapos nyog. Sino gusto ng ayuda? O, ayuda saging o, saging.
Di na maubos-ubos. Dahil sa nakapinos from Joy's Heart by Jane. Wow, apple. Dahil sa nakapinos. Yun na, tapos na oh. Kaibigan ng Enrique Titor, tapos na oh. Oh, tapos na rin oh, nasa live stream na oh. Yung iba talaga ano? Mang Tomas lang o Mang Tomas. Harang lang Mang Tomas. Wow, ang daming bunga house, daming tanim. Sarap talaga sa probinsya. Sunod natin dito si Hi gods. Jen Serdano. Light number 56. Jan Serdan 56. Di na ako nagpapaharang. 57. 58. Ba't walang harang dyan, Sir Dan? 59. Di pa nagpapapap yung 59, oh. Blessing GTV. Ilang minuto to yan, Sir Dan? 16 minutes. Glenn Mabutol kasunod, Glenn Mabutol. Sunod natin Glenn Mabutol, kaibigan Gagamrak. Three minutes make it, what's insist dyan? Full watch, harang. Please come my home. I return you. No, my friend Joyce, ano yun? Pahingi pagkain. From Tigracie, tusok lang. Oh, Tigracie, subuhan kita. Oh, Tigracie, oh. Guyabano. Patamsak sa Silent LS co-host. May Silent LS ka ngayon? Ay, hindi pwede patamsakan. Or coming Silent LS. Guyabano ba yan? O, Guyabano. Hinug sa punong Guyabano, napakatamis. Parshare TV, may grab sa lahat. From Parshare. Pawats sa may gusto. Oo, lahat gusto yan. Alangan naman na hindi magustuhan yan. Opo, matamis pa, matamis. Galing sa puno kasi, hindi ko na nakuha kahapon, nalaglag. Abutin ko lang ng 5 minutes tong kay Jan Serdan ha, tapos palit ko si ano. Nandiyan naman si Gold Igorot, dan dikit na po ako. Lahat na favorite ko yan. Parang Ate Juliet mukbang. Opo, kasi mukbang ang ano, may mukbang eh, lahat favorite mo. Pag mukbang ang content, lahat ano. Pag mga mukbang, lahat favorite. Sa mga gusto lang, walang pilitan. From Tigracie. Lahat yan gusto. Teka lang, ipipin natin yan namaya.
Pag 5 minutes lang kay kaibigan dyan Sir Dan ha. 3 minutes, 3 minutes. Niipon ko yung buto tayo sa tanim ko dun sa ano. Sa aming farm. Sa kanilang farm pala. Favorite ko lahat. Binanggit mo ating kaibigan from ating Green Pigas Krasiba. Harang House from MG77 channel. Ating Juliet mo ba ang BGBG? Salamat po sa 11 viewers. Mega love shoutout sis Ambisyosa. From ating kusina. Last ano na lang po ako ha. 27 minutes, 27. Kalahating oras na lang po ako. Dating dikit kay Glenn Mabutol from ating Krasiba Guanpay. Harang, panggit ng harang, kaibigan ano, Jan Sirdan. Yan, palitan ko na si Glenn Mabutol na lang, Glenn Mabutol, sunod si... Nasaan ka na Glenn Mabutol? Baronski pala, Baronski, nasaan ka na Baronski? Nakadalawang comment ka lang, nawala na si kaibigan Baronski. Pero ayos lang yan, at least dumalaw sa atin. Yun. Yun, di naman tayo, Glenn Mabutol, Glenn Mabutol. Stay lang muna ako kapatid. Work mode. Sige po sa mga may trabaho po. Unahin po ang trabaho mga kaibigan. Pag naka-thumbs up na at may trabaho, unahin po ang trabaho. Kasi hindi naman po inuobliga na tumuto kayo sa isang nagla-live stream. Mag-thumbs up po kayo, mag-stay ng ilang minuto, okay na po 'yan. Basta may mga trabaho. Malaking tulong na po 'yun sa mga nagla-live stream. Ang like lang, like at views, okay na 'yun, malaking tulong na 'yan. Tatlo kasi ang mapupuntahan diyan eh. Like, views, tsaka WH. Kami ni Ate Juliet, wala kaming trabaho. Sa bahay lang kami ni Ate Juliet eh. Galing ako sa pagtiba ng saging mo bro. From Gagamrak. Oh, sunod ka na dito kaibigan Gagamrak. Kay Glenn Mabutol, sunod ka na dyan. Itambay ko lang to, nag-aayos dito house. Arang-garan ako kay Sis Kusina from Asilo Angel Joy. Tigresia o nag-BG-BG. Mamaya lang Ate Gracia ha, Ate Gracia mamaya lang po saglit ha. Kasi kaya naman baka magtampo yung mga nauna sa atin. Maganda po yung sunod-sunod. O what's naman po ng kay Ate Gracia, unahan na po natin. Dami ako work, tatos man, naglalaba, nagluluto, naglilinis. Nandiyan naman yung asawa mo ha. Asan probinsya mo aring tunying, daming prutas. Pangasinan po, Pangasinan. May mangga, may nyug, may guyabano. Magtatanim pa tayo ng marami. 7 minutes oh, kaibigan dyan Sir Dan, 7 minutes.
Dan sa nakapin. Dan sa nakapin, sabi ni Ate Kusina ni Juicy, MG77 channel, Glenn Mabutol, Dan full pack. Nagpakain sa baboy, nagpaligo sa baboy. Pumati Juliet Pugbang. Parshir TV, OTW, Glenn Mabutol. Joyce Nas Kitchen and Fashion, drop the link. Please subscribe my friend, Joyce Nas Kitchen. All of them, and mention the channel you subscribe. May susugurin, sabi ko na nga ba, taga Pangasinan ka. Asan banda sa Pangasinan ading? Balunggaw ko lang, Balunggaw. Balunggaw po, Balunggaw. Skip ko na muna kaibigan dyan, Sir Dan, ha. Mamaya ko tapusin. Para ma-play din natin yung iba. Para ma-play ko si kaibigan Glenn Mabutol. Sunod si Gagamrak. Nainip na si Gagamrak. May biyahe pa yan. Glenn Mabutol, oh. May harang lang, tiyang. Halisin ko na yung harang. Tapusin ko lang. Yan, oh, number 128. 128. 11 months. Light number 127 ay 128, 129. One 129. 130. Dikit ko na rin, oh, kaibigan Glenn Mabutol, di pa nakasubscribe, oh. $130. 131. Nakasubscribe na to, oh. Di pa nakalike, oh. Di pa pumapasok yung 31, oh. Punta kay Manay Tita. Oh, wala, 131 na, oh. BJ Aguinos! Nawala may, nag-market kasi ako. No problem yan at Kabsat Joyce Jimenez. Idol. Dito naman tayo kay Gagamrak. Gagamrak tayo, Gagamrak. May galab shoutout po Gagamrak from Kusina ni Juicy. Rowena Tiranya, may galab shoutout from Kusina ni Juicy. Joyce Nat Kitchen and Fashion, drop the link. Julieta at Juliet Pugbang, drop the link din. Tigracie pa watch. Sunod ka na, ano, Ate Tigracie. No bird papa, pa-watch at bakas po para mabalikan. Thank you. Padikit naman po yan, oh. Subscribe naman po kay kaibigan No Bird Papa, mabait po yan. From Los Ay, ano, Miami, Florida. Umiikot-ikot na naman si kaibigan Ami Jimenez. Asilo, Angel Joy, Dan sa video mo from MG77. Okay lang kuya host, dito lang ako sa baba. Sunod ka na dyan, sunod ka na dyan. Sunod si Ate Mukbang. Mama. No problem, welcome. Sunod-sunod lang tayo para ano. Para di magalit yung mga nauna.
Sakto, 5 minutes yung kay Glenn na Botolo, 0.44. 4.48 pala. Sakto yan, sakto. What's done? Gagambrak. Glenn Mabotol, tamsak dikit at tamsak na rin host. Nandiyan ka ba, Glenn Mabotol? Kaibigan Glenn? Ha, gagambrak, yahoo, macho. Hi, Rowena from Adjili Tumbang. May galap siya at Rowena tira niya. Wala na yata si kaibigan Glenn Mabotol ah. Sunod na nito si Ate Gracie ah. Ate Gracie. Just Not Kitchen and Fashion, drop the link. Delete mo ba ang haram bro? Salamat sa pag-pin. Di naman nagdidikit kasi si ano eh. Please subscribe to the viewers, my friends. Just Not Kitchen and Fashion. Ha? Anong ha? Anong ha, Ate Gracie? Pawat sa may gusto. Harang from MG77 channel. Shoutout po sa 15 viewers. Salamat sa 58 thumbs up. Harang from MJ. Yun, tapos na oh. Nasa Kumo na, Kumo. The Kumo. Ito, di pa tapos na dalawa. Tapusin ko lang para sabay-sabay. Di pa tao kay Gagamrak. Tapos sunod ko na si ano, Di Gracie. Di Gracie pala. Idol Gagamrak. TV OTW Show. Thumbs up from Parshire. Galing ako sa bahay mo. Nanood ako ng bagong palabas mo. Sabi ni MG77 channel. Hindi ka na ba bro nag-ano? Napina po ba kita MG77 channel? Ate MJ? Pagkasagot po hindi pa ha? Yung Gagamrak ko, like 108. Bro Gagamrak, like number 108 oh. $108. 109. Mukbang, banhana, galing ako sa pansit mo. Done watching sa video mo, no bird papa. 110. Salersim, bibigyan ko sila ni Diyos sa Gracie. 110, 111 to. Pang 111. 111 nga oh. Ayan 111 bro Gagamrak oh. Totoo lang yung sinasabi ko oh. Totoo. 111. Nagbibilang. No board papa, may galab shoutout from Gracie. Ilang minuto to? Sakto rin, 5.40 minutes. Palitan na natin Ate Gracie. Where are you? I'm here. Oh, kay Ate Gracie tayo, Ate Gracie. No bird pa kami, galab shoutout from Ate Gracie. May galab shoutout po sir from Mabuhay 008 Vlog. Salamat Mabuhay. Baba na ng link para madikitan ka na ng mga dyan oh. May mga bago. May mga bagong kaibigan nung wala ka. Nung nandito ka, wala sila. Rowena Terrania Vlog, Dan Tusok sa incoming premiere.
Agoy. Ano yun? Ano naman yung Ate Gracie? Nakapin po, pa-watch po. Sa mga may gusto lang ha. Sa mga may gusto lang manood dyan sa nakapin ha. Yung mga hindi, yung mga ayaw manood, okay lang daw. Sabi ni Ate Gracie. Mama to, sabi ko sa'yo, dito lang yung sa baba. Tumaas ka, pag minsan, huwag naman yung lagi nasa baba. Tataas ka rin minsan, hindi yung lagi ka lang nasa baba. Hindi aangat yung channel mo pag lagi ka nasa baba. Kaya yan, tinaas na kita. Nandiyan, nakapin ka na. Sa mga may gusto, hindi ako namimilit. O paano yan, ayaw ko, hindi rin ako manonood sa'yo, Ate Gracie. Hindi ko rin panonoodin yan, ayaw ko eh. Boy Peralta update sa mga kalagayan ng pinsan ni Ariana Labandera. Talagang update sila kay kaibigan Arian. Wala tayong pambigay kasi hindi naman sa pag-ano, nakakaya naman bibigay kasi ng wala naman tayong trabaho. Buti man lang kung nagsasakaw ng 3 beses ang taon, 1 beses lang. Watch mo lang, house. Sapat na, ha, ha, sa mga may watch. Eh, diwag, ha, ha. O, sabi mo yun, na diwag, ha. Diwag. WBTV Morning House and all friends from WTV. WBTV. Sabi mo yan, Ate Gracie, ha. Full support daw. Wow, road to 1K. Road to 1K, my friend, WBTV. Di pa ako nakasubscribe, oh, WBTV, ano. Ano. Oh, nakaturo pa lang yung nakaturo pa lang yung kamay ko, oh. So, subscribe ko pa lang. Salamat sa pagpunta kay kaibigan VWTV, ah. Playing sa nakapin from kaibigan Jan Serdan Adriano. Road to 1K. O, dito ako sa mo kaibigan, ha. 8 minutes. Like number 95. Dito ko sa Latian, Bertahan Dan, Manyerang. Oh, English pala to, English. I'm here at your video. I'm here at your video, my friend. Bahala ka na dyan. Or mga baby, okay lang. Dito lang ako sa baba. Uy, mga baby. ACT Mix. Yan, may grab shoutout. ACT Mix. Morning everyone from WB. Please drop your link, my friend. WBTV. Word Balance. Word Balance TV. Drop your link. Yung mga road to 1K. Yung mga road to 1K na lang, host, ipin. Hindi natin kaya to. Yan o, si WBTV, hindi naman, ibang lahi kasi, ibang lahi. Kaya natin, ilang babanahan mo dyan, Ate Gracie. Nag-love shoutout all in the house from ACT. Dan sa nakapin from Ate Kusina. BG si Ate Juliet. Or mga baby, okay lang, dito lang ako sa baba. Hindi pwede. Hello, Jan Serdan from ACT Mix. Kusina ni Josephine, bahay po. IACT Mix Channel. Shoutout lang. Sabi ni Ate Gracie. Morning Juliet from IACT Mix. Join us Kitchen and Passion. Ayun naman kasing Englishin nyo nga si Ate Gracie, Englishin mo nga to sa Join us Kitchen and Passion. Magdikit na lang kamo, hindi yung baba ng link kasi hindi naman siya didikitan kasi ibang lahi. MJ, galing ako sa pagpapawis, Purely Watts. Tapos na, bro, gagamra ko, nasarang. Nasarang na lahat, oh. Ayun, oh. Napunta dun.
I-full play ko video sa mga dumikit sa akin. Shoutout lang. Uy. Naglag na naman yung mangga. Ate Pilyong Kong, salamat, salamat, salamat. Dan drop, in drop. Or I will sumbong to you, my mom. Kusina ni Jesse, bill all na po sa bahay mo. Bahay niyo from ACT Mix. Papalitan ko na po siya, Ate Gracie, ha. Ate Gracie, oh. Unang giveaway. Unang giveaway, Ate Gracie, oh. Babangar na ba, Ate Regina? Like number 306. Sino po dumikit ako? Dumikit ako sa'yo. Nakatambay sa Lentos, account ko. Unti until you end from Ate Regina. Ako dumikit ako ayun, nakita mo naman oh. Oh, bell all na yan. Gulo ko na tong ano natin ah. Oh. Pangalan dikit oh, dikit na rin to, padikit ko na rin oh. Pangalawa na akong dumikit sa'yo. Ate Gracie. Hello Dan from Kasiba, hello Regina from WBTV. Puro ka namang hilo, di ka namang magdikit. Magdikit ka na kasi, hindi yung hilo ka ng hilo. Oh, like member 307. Sino yung dumikit? Ako nga, pangalawang dikit na oh. Oh, pangalawa. Oh, pangatlong dikit ah. Oh, pangatlo. Oh, pangatlong dikit yan ah. Oh. WPT, Dan Bell all na po sa'yo sa bahay mo. Oh, ayan oh, bell all na oh, bell all. Ayan oh, papanoorin ko yung video. Baka sabihin nyo, hindi ko pinapanood ah. Like number 308. Oh. Oh, tatlo na, tatlo. Oh, pang-apat. Oh, like number 308. May dumikit na isa. 310 na. Oh, like 310. Palitan ko na si Ate Gracie ha. Isunod mo muna si Ate Regina. Ate Regina ba nga bahay? Kanina pa to eh, si Ate Regina eh. Yan, Ate Regina tayo, Regina Channel. Dan Regina, Yummy Foods from Gigit Mukbang. Salamat naman host, malaking tulong yan sa akin at sa buhay ko. Sino na yung dumikit? Ako nga, apat. Kulit ha, baba ka lang bye after po. Parser TV, baba ka lang bye after po. Salamat Idol ng Rock. Salamat host. Word Balance TV, Dan Bell all. Bell all na po sa bahay mo. Ano yan? English yan? Yehe, like 61 host from Christy 2684 from Ate Christy 2684. Hashtag Teta Vlogs, Manay Teta, Mama Toast. Welcome. Okay, my friend. Thank you so much. Love. Prayer. ACT Mix Channel. Morning, Mami Marites Vlog. Dan Pulwax, kusina ni Juicy. Word Balance morning from Mami Marites Vlog. Yung mga ibang lahi. Palitan ko nakapin pala. Ate Regina, ilang minutes ba to? Tigresia, 7 minutes. No, 7 minutes pala no. Ayan o, 4 minutes na o. May galab shoutout sa lahat. Yung mga ibang lahi, mayroon sila mag-shoutout. Di na lang dumikit. So, shoutout ka. Para kunwari nakaligit na sa'yo.
Tigresyo, tapos na oh. Nasa harang pa, parang dito vlog. MG77, dan full watch sa video mo. Tapos ito pala Tigresyo. Ay, hindi pa pala DIY, di pa. Nag-uumpisa pa lang pala. Yun, dito na nga yung kaibigan. Welcome, welcome. Ano yung kinakain? Subuan mo kitang binuad ng balaka na may gatas. Welcome to my live stream. Vital Statistics 69, 69, 69 from Tawi-Tawi, Philippines. Miss Palaka, welcome. Yan ang aking kaibigan na si Miss Palaka. Anya si Damos. Kasla masarap. Wala pa, hindi pa nagluluto si Mrs. Pakain nga idol. Sige pakain. Ubos na Buto na lang yung natitira doon sa ano. Buto na lang natitira sa guyabano. Miss Palaka, thumbs up Dan House. Virgin Vital Statistics 69, 69, 69, 69. Representing Tawi-Tawi City, Philippines. Galing. Vlog mo kaibigan. Galing talaga mo kaibigan. Guyabano yan idol, Gubayano. Tigresy, thumbs up dikit po. My love you hurot. Ano yun? My love you hurot, ano ba yun? WBTV, Vital Statistic 35, 24, 32, Best in Swimsuit, representing Tawi-Tawi City, Philippines. Manay ko sino, nandiyan na naman si Miss Palaka. Ating very energetic. Kay Regina muna tayo, Ate Regina. Pagkatapos yan, kay Ate Regina, tapos palitan ko na nakapin. Sunod natin si MJ. Tingnan natin si Jaina's Kitchen and Passion. Saglit lang. Pagkatapos ni Ate Regina. Baka sabihin hindi natin pinapansin. Bigyan din naman natin ng bigyan natin ng pansin. Baka sabihin kanina pa siya hindi pinipin. Shoutout sa 21 viewers. Pin mo ko idol. Pipin kita. Kasunod lang. Manay tita kasi kaya naman dito sa ating mga nauna. Harang na harang Shopee, salamat Shopee. Ito matatapos na Ito matatapos na rin Tambay ko lang to, host. Kita akpay niluto. Pangaldaw. Regina, new friend from Philippines, nakapin house. Okay, sige, thanks for Manay Tito Vlog. Word Balance TV, done to your Latihan, Bertahan, Dan Menyerang. Playin po sa nakapin from kaibigan Jen Sir Dan. Dan Pulpak sa video mo, MG77 channel. Tigresy, nag-iwan po ako ng comment. Yan, matatapos na nasa harang na harang. Argentina will. Don't cry for me, Argentina. The truth and will never let you. My heart is bending. Nag-live sa kaibigan dyan sa Adriano from Manay Tito Vlogs. Parshare TV, OTW sa nakapin. Si Parshare pa pala. Parshare, pababa din ng bahay, kaibigan Parshare. Nag-live shoutout, Idol.Rock from Manay Tito Vlog. Harang na rin Ito harang pa rin Martes Aling Castre, Dan Pulpak. Hindi ko po naman pwedeng palitan yung nakapin kasi hindi ko pa siya napapanood. Pagkatapos niya kaibigan Tigresy, saka ko siya papalitan. Host and all I stay. I'm at the office.
from WBTV. Okay, no problem, my friend. Just 10 minutes and I will pin you later. Mega love shout out to Gracie. Kahit pa paano, natututo tayo mag-English dito sa sa live stream. Kahit di natin nasasabi yun paminsan-minsan, naiisip natin pag minsan eh. 66 like my friend. Good morning from Jasmine 14 Swertres. Ate Jasmine, kanina nag-live stream ka, hindi ako nakapunta, sorry. Kanina lang. Sorry Ate Jasmine 14 Swertres ha. Shoutout sa 22 viewers. Teta Vlog, new friend from Philippines. Yan na, tapos na yung harang oh. Ate Gracie ha, Ate Gracie. TV Vlog, new friend. Ate Kusina ni Juicy Dan. Shoutout sa 24 viewers. Miss pala ka, OTW na. Tagal naman eh oh. Nasarang pa, talong. Mang Tomas. Miss pala ka, OTW na. Mang Tomas plus. Newbird Papa, drop the link, Newbird. Please subscribe naman si Newbird. Okay lang my friend, sandali lang yun. Oo nga, nakita ko kasi kanina eh. Kaya, pero sorry, okay lang yan. Next time na lang, 3 beses ka naman nagla-live, di ba? Shoutout sa 26 viewers nito Nying 69 thumbs up. Ang aking vital statistic 69 thumbs up. Coming from Miss Palaka. Vital statistic 35, 24, 32. Beast in swimsuit representing Tawi-Tawi City, Philippines. Kusina ni Juicy Virgin. Pwede pa support sa premiere ko, my friend. What time ate ano? Jasmine? Teta Vlog, Dan po. Nawala na si Gracie. Nasaan ka natin Gracie? Regina Channel, thumbs up dikit. O yan, tapos na oh. Tapos na yan, Ate Gracie oh. No skip ads yan. Serbisyong totoo. Thank you MG77 Channel. Regina Channel, thumbs up dikit po. First follower friend from Philippines, vital statistics 69, representing Tawi-Tawi City, Philippines. From Miss Palaka. Nasa iba na oh. O game kay Ate Regina naman ako. Ate Regina, like number 30. Andito ako host, nanunukli. Like number 30. Like number 31. Oh, 31 yan na, 31. Ayun oh, 31 oh, 31. Like number 32. Sana 32. Oh, 32 nga. Ayun oh, 31 pa lang oh. Gagawin natin 32. 32. Yan. Tapos gagawin natin 33. 33. Oh, 32 na yan ha, 32 oh. Oh, gagawin natin 33. 33. Like 33. Kumusta ka na, Tunying? Tamsak 70, Tunying. Tunying, Ate Janine. Namimiss mo na ba si Tunying? Tamsak sa premiere ko, my friend. Maraming salamat. Okay. God Grace Channel, congratulations. Top 12, Serilac Attendance Challenge para sa mga kaarawan nyo. Para sa aking kaarawan ngayon, May 4. Yun. Nasarang pa po from Jasmine. Tunying, pahinging cellphone, Tunying. O, sa'yo na itong isa, o. O, sa'yo na itong iPhone 8. iPhone 8 Plus, sa'yo na. Butin mo, o. Diyan o, sa'yo na. O, ito na lang isa, o. iPhone 8 pa rin to, o. iPhone 8 Plus. Ipa-package ko na lang. Ay, paano ko na lang. Shopee. Roy Lilianos TV. Mega love shoutout kaibigan. Roy Lilianos. May moderator ka na kaibigan. Jenny Lifestyle Vlog. Dan full pack. Sa bahay mo. Nagbakas na lang ako. O, tapos na siya. Regina ha.
Si ano muna tayo, si... Yun, may pa-ice cream si Ate Janine, no? Sino ba? Sino ba? Ito pala si MJ. Salamat Ate Janine. Ate Janine, thank you Ate Janine. Salamat sa iyong pakulay dyan na 73 pang ice cream. Maraming salamat ko sina ni Diyos, Ate Gracie from Parshire. Kasanggalon bitak salan, Mangyan TV. Babari ng bahay, kaibigan. Kasanggaron din relax, Mangyan TV. May galab sa house. Hello, may galab sa kaibigan Tunying from Ate Nito Lisa Rome. Wow, ang dami mong cellphone, my friend. From Ate Jasmine. Hiram ko lang po yan, hiram. Manghiram ko lang yan sa hipag ko. Diyan Sir Adriano playing in Void. Cute love stamp. Full play. Kulang po from Jersey Dan Adriano. Ayan, palitan ko ice cream from Janine. O sige, ito na lang. Dahil pinili, ito na lang. Sa 5 na lang, iPhone 5. Kaya Ate Regina ako, Ate Regina. Ano ba ito, Ate Regina? Ba't naman nag-stop? Ay, hindi. Nag-ano pala siya. Jollibee. Naol, marami cellphone. Hiram ko nga lang yan, hiram. Dan, sukli sa'yo kapatid na MG77. Hello, Tita Vlog. Kay MG77 tayo. Pagkatapos ni ate, ang haba naman ito. 11. Pang 72 kapatid, Tunying Maksa, may galab setup po sa lahat. Dami mo pong kaibigan Tunying. Diram ko lang po yan natin Lito ni Saro. Jasmine Sortres friend from Philippines. Kiera Soy, MG77. Dan po sa'yo sa video mo, nag-iwan ako ng bakas. Tigresi, da nice bouquet. J Auditor, Vital Statistics 6969 representing Tawi-Tawi daw. From Miss Palaka. Dan Pulpak, Jan Sir Dan Adriano is still playing in video. Still playing on video. Ate Janine, thank you Ate Janine sa pagpalit ko ng ice cream. Ruel Liliano, sing kusina ni Juicy, nag-BG-BG. 5 minutes, ay, hindi nga pala makapalitan. Hindi pa ako makakapunta. Sige, magdikitan lang po muna, magdikitan po muna. Nagpalipad din siya ng 50 pesos, si Ate God Grace, pambili ng burger. Sa McDo. May 49 pesos sa McDo, di ba? Burger, tapos soft drinks, tsaka fries. French fries. Kaya Risoy, baba na lang po bahay. Di nag-appear ang bakas mo. Baka spam siya. Machine mo po ba yun? Main mo po ba yun? Salamat po Ate God Grace ha. Manay God Grace, salamat. Ilan na ba utang ko Ate God Grace? Dami ko ng utang kay Ate God Grace ha. Saka Manay Price follower ha. Tigresi po, Stag Juliet Mukbang, wrong spelling. Okay na yan, basta mga katugma siya. Sa dictionary kasi yun naka-dictionary siya. Wahahaha. Ana May Rosales. Sino to? Tom Sakdan, may galab shout out host from Ana May Rosales. Malapit sa akin to Rosales, Balonggo na kasunod nito Hindi ko maswerte. Ay. Sino nga yung dumikit? Pa-mention ako. Ako, dumikit ako sa'yo. Ate Janine. Tunying Maksam, search mo. Shoutout sa 29 viewers ni Tunying. Gutom na. Nalibat na kayo. Nalibat na ako, Kain ko muna, Ate Juliet. Kain ko muna. Okay na, Idol Gagamrak. Galing na ako sa Hulog Talo. Hindi ikaw, ble. Sino ba? Teka, magsasayang na si Miss. Wala akong bigas. Sagot lang. Ayusin mo ba sumbong kita kay mama mo. Serious ka ayo mo. Wala akong bigas.
Dito ba kayo kakain? Dito po kayo kakain? Para isama ko na kayo sa pagsain. Hindi host, channel name yan. Kasi, kaya yung mali ang spelling, matatak sa isip nila ang spelling na yan, Tunying Maksam. Ay, okay. Pero tama ba yung basa ko? Tigracy or Digracy? May galap shout out sa 29 million in house. Ni host from J Auditor. Salamat kaibigan Jay, salamat. Panggit ng harang o Ate Regina o panggit ng harang. Balinghoy balinghoy. Nandito pa ako. Dodge TV Vlog, may galap shoutout sa'yo. Ay, Dodge TV Vlog sa may galap shoutout kaibigan. Dodge TV Vlog. MG77 dating dikit. Baba ka rin po ng bahay kaibigan kasangga. Rodel Relox mang yan. Si kaibigan Lundit Saksalan, hindi na nakapagbaba ng link. Word Balance TV, may galap shoutout. Lantin TV, Lantin Vlog. And kasi na ni Juicy, nag-BG-BG. Tigresyo yan inayos na yung spelling Kerasoy, may bagong bakas po ako sa bagong hugot mo. Hashtag Tigresy. Yun, J Auditor, bagong dikit from Pasangga, Rodel Relax mang yan. Juliet Mukbang, ODW po. May galap shoutout din sa'yo, Idol Tunying from kaibigan Dodge TV Vlog. Christy 2686 2684 BGBG. Thank you very much sa mga iano ko yan sa community sa community, yung mga nagpalipad ng mga pang ice cream, pang burger, si ate pang one piece chicken yung pinalipad niya Ate Regina channel pang one piece chicken, ay two piece chicken pala yun kasi mahigit $3. Tigresy, thanks a lot from Juliet Mukbang. Yung kasangga Rodel Relox Mangyan TV, nag-drop din ng bahay. Yung susunod dyan, si Rodel Relox Mangyan. Ens Premier Patamsak, dikit bakas lang po. May pinabagita kay Rasoy? Di pa. Mag-comment kung hindi pa napipin para di kayo magalit sa akin. Hindi pa ako magagalit pag nag-comment kayo ng host, papin naman. Tunying Maksam, pasukli. Pasukli na daw, pasukli. Mamaya suklihan kita Ate Juliet mo ba? MG77 channel, promise pala ka. Kerasoy. Di pa host na pin. Okay nga. Sige. Ipipin ko sunod. Kay MJ. Maganda po yung yung nagsasabi rin po kayo kasi hindi ko nga masyadong matandaan. Siyempre sa dami niyo. Ano pa lang yan, 26 pa lang yan. Lalo na pag 100 viewers, kaya 50. Kaya din niya po sa ibang paangat channel. Paangat. Hindi na po sila nagpipin, di ba? Basta dikitan lang kayo ng dikitan. Pero pangit naman yung sa pangat kasi hindi nila sinasabi na manood. Dapat manood muna, bago magdikit, hindi yung pagkababa ng link, dikit, done all pasukli. Yan naman ang pangit. Hindi makakatulong yun, makakaperwis yun. Diyan, matatapos na Binuksan na yung Apple. Ay, hindi pala. Kala ko Apple. May unboxing siya Harang House from I Marites Vlog, Baronski TV, yun, babalik si Baronski. Dodge TV Vlog, kaya natin Juliet Mukbang, BG rin. Take out dinner. Bakit sa Jollibee rin kumain? Anong nangyari? With Oishi, may Oishi binuksan ng Oishi.
Go to channel ginagawa ko na minsan. Pag alam kong main, ang dala, bahala sila kung magbalik. Mas maganda kasi. Mas maganda kaysa... Oo nga, kaibigan Kersoy, mas maganda rin yung sinabi mo. Ginagawa ko rin yan. Tinitingnan ko muna yung go to channel niya. Pag ninja yung gamit niya, hindi ko na pinapansin yan. Pero pag main, yun. Kahit 10 minutes yung video niya. Sa latest video. Papanurin ko yan. Tapos pagbalik ko, saka ko siya i-mention. Full watch po. 10 minutes, 0.25 seconds. Ganito. Pinanood ko, ganyan. Kung anong napanood ko dun, i-mention ko pa para alam niyang pinanood ko yung video niya. Kasi pag nabasa niya dyan na ano kahit ako, Tony Maxam. Video ko, 9 minutes. Tony Maxam, video mo ganito. Ganda ng palaro mo. Yung palaro mo, yung unang naglaro, ganito, nagpupumulit pa talaga yung isa. Pero mas madali yung pangalawa kasi naisuot niya agad yung short. Pag yun ang comment, sigurado babalikan at babalikan mo. Kasi alam mo nanood. Alam niya kung anong nangyari dun sa video mo. Kaya ganon. Kaya yun dapat ang sundin nyo sa mga bago pa. Tama yung sabi ni kaibigan Kersoy. Dan full pack sa premier mo, Kersoy. Si Gracie, thank you from Kersoy. Soy ba yun? Kersoy? Kersoy, bahala na dyan. Kersoy o Kersoy na yan. Baron Skinny, friend from Philippines. Promise pala ka. Gandang araw kaibigan Tunying. Shoutout sa lahat from JJB Tube. Salamat kaibigan JJB Tube. Ba't nagluluding itong isa? Nangyari. Teka lang po ah. Okay naman yung signal niya. Papalit na ako sa nakapin ha, Mega Loves. Hindi ako nagbaba ng bahay. Hindi ako nagbaba ng bahay, dan agad. Sino yung nagdan? Hindi, nag-go to channel siguro siya. Kaibigan Dudes. Pag nag-go to channel kayo, mga kaibigan, ano ba ang ginawa niyo go to channel? Huwag kayong magsasabi ng Dan. I'm back, kaibigan Tunying. Sabihin nyo, kaibigan Dods, halimbawa, Dods, TV vlog, Dan sa'yo. Nanood ako dun sa latest video mo na ganito. Kasi pag hindi nagbaba ng bahay, tapos nagsabi kayo ng Dods TV vlog Dan, hindi naman niya alam, hindi naman siya nagbaba ng bahay. Sabihin nyo na lang na doon kayo nagbakas para puntahan ni Dods TV vlog kung saan kayo nagbakas. Para hanapin niya doon kung talaga nagbakas kayo. Kasi mayroon ibang Dan eh. Kunwari nag-go-to channel ako. Mauutak kasi yung iba sa totoo lang. Napaka-uutak ng iba. Dan, gano'n, may ginawa na ako ni Dan. Dan daw sa akin, di ako nagbaba ng link. Dan, nag-go-to channel daw siya. Sabi ko saan ka nagbakas, sa ganito, hinahanap ko dun sa pinakasan niya. Wala naman. Tapos nung tinanong ko siya, ano bang bakas mo? Wala daw. Tapos ang alam mo reply sa akin, sabi niya ko, ang tagal mo kasi Tunying magtingin ng ano eh. Ang tagal mo tiningnan kaya hindi mo na siguro nakita. Budol yung kaibigan. Budol yun. Alam ko na yung mga style ng mga ganyan. Isang taon na ako dito sa YT. Isang taon na akong laging nasa live stream kaya hindi na ako mapag-iistoryahan. Yung Dan Soy, minsan yun. Dan Soy. Ay, wala pala nga ng kaibigan JJB Tube. Sorry. Kalimutan ko yung moderator. Kain po tayo mga budol kaibigan. Mga budol, hindi ako. Kaya pag nag-go to channel po kayo kung anong binakasan nyo, ano ba, go to channel kayo kay kaibigan or Money Orly TV channel. Pag nag-mention kayo, ibakas nyo kung saan kayo nanood kung latest para hindi siya magtaka. Opo, style na po yan ng iba. Pero ang style ko po, pag nag-go to channel ako, mini-mention ko rin kung saan ako nanood. Para doon niya hanapin, hindi na siya magtatanong. Kaya sabihin niya,
Na hindi pa ako nagbababa ng bahay, ba't nagdan ka na sa akin? O ngayon kung kumpleto yung mention mo, na kaibigan, Tonyo Maksam, dan sa'yo. May bakas ako dito sa ganito mo, sa magandang ipalaro to, o may bakas ako dun sa isda mo, ang sarap mo isigang, o kaya iihaw. O di, at least alam ko na, nanood siya dun sa video ko, pero kung dan sa'yo, ganito, wala ka naman sinabi kung saan ka nagbakas, magdududa sa'yo yun. Kasi hindi ka nga naman nagbaba ng bahay. Nabiktima ka, idol. Ako yung nabiktima. Pero akala niya, obra siya. No way. Kanta nga ng Dandansoy. Hindi ko alam yun. Isdang kinamiyasan ulam. Yun, sarap niyan, sarap. Orly Channel, new friend from Philippines. Miss Palaka, bahay mo OTW. Thumbs up post from Alfredo Lacerna. Nakalimutan ko na si MJ. Yan, magdikitan mo na MJ. Dito na ate MJ 77. Di pa nakadikit like number 25. 26 na like number 26, bell all. Bell all, 26. Oh, 26 like number 27. Kalimbang all na rin like 27, bell all. Kasangkardel OTW. Kain Tunying from Janine. Sige ate, pakain nga. Ano bang ulam na rin yan at Janine? Nabudol din ako niyan, idol, from Chalersi. Ate MJ, pangatlo. Bell all rin to Ate MJ 77. Bell all. Like number 28 na 26, 27, 28. 28 na yan 28. Pang 29 to, pang 29. Hindi pa nagpapapa 28 pa rin lang. Ako Tunying, pahingi saging. Anong saging? Lakatan? Turdan? 29 na yan, like 29 yan ate MJ. Harang lang lahat, harang. Sunod na natin si Lundi Taksalan. Ito na nga muna si Kera Sowi. Kera Sowi muna tayo, Kera Sowi. Ako Tunying, pahingi saging. From Ate Juliet Mukbang. Hindi naman nanood ang iba, tapos sabihin from Alfredo Lacerna. Dahil sa totoo lang talaga may mga ganyan talagang lalo na yung mga nag-uumpisa, yung 100 pa lang subscriber. Dahil mo kayang nakaaway dyan sa ganyan. Hindi ko naman nakaaway, napagsabihan lang. Maksam, ayudahan mo ako mangga. Marami yun, baka ilang sako pa yun. Kera Soy, salamat po from Miss Ate Rowena Tiranya. Ilang minutes ba itong kay MJ? 77. Sakto, 6 minutes lang, 6 minutes. Dan Sukli, Kera Soy, salamat. Host, pabakasan mo lang ako sa comment section. Sa didikit kasi yung niluluto ko, baka masunog. Sige, magluto ka muna dyan. Luto ka muna. Miss Palaka, thumbs up, dan dikit. Baka sa premiere mo, Permanent Orly. Aaron, dituyak pa'y harang. Yun, may moderator na yan. Hello ding Tunying from Aaron. Hashtag Nura Aaron. Miss Palaka, Kairosoy, new friend. Harang pa house from Marita's Kitchen and Travel. Salamat po. May ano po yan ate Nura Aaron may jacket na po. May galab siya at bro early, guapito from Gagam Rock. Kaibigan Tunying, pasensya ka na, nag-start na ako ng LS ko. Sige. Mamaya pagkatapos ko puntahan ako kita ni Orly. Salamat. Congratulations anak Ambi from Miss Palaka. Aaron Gagam Rock. Bro Gagam Rock, may galab shout out from Manny Orly. Sige Manny Orly, ano problem? Puntahan na kita pagkatapos ko puntahan agad kita. May galab shout out Sisi Ambi from Tita Vlogs. Kersoy OTW sa mukbang na mangga. Adaharang.
Kendeng. Sige, sige, sige lang po. Paharang po, salamat. Kain ka na house. Promise pala ka. Maya-maya po, maya-maya. Ba't nag-end naman to? Important. Madali lang to kay Ate MJ. Sa Lersing, BGBG, sa Lersing, salamat sa 25 viewers. Miss pala ka, OTW po, nagbakas ako. From Kyra Soy. Full pack sa nakapinaos, mga Ate Juliet. Nakaabot din sa live most from Marita's Kitchen and Travel. Tigracy, question, ano mong tinatanong ni Tigracy? Oh? Question mark na naman. Okay lang po yan, Ate Marita's Kitchen and Travel. Baba po ng link, pag-ipagdikitan po. Para magkaroon ng bagong kaibigan. Sukli Dan, hashtag Dan. Ang Sukli Idol, Miss Palaka, harang. Pa my friend, o nga pala si Jasmine 14 Swertres pala. Isa ring ano to, premier din. Kasangga Ronel, tamsak. Kasangga Rodel, tamsak Dan. Full package with bakas. Sa video mo. From my Orly. Eric Roy, Yumol. Harang may galab shoutout po sa lahat. Anami Rosales. Di pa ako nakasubscribe sa'yo, Anami Rosales ha. Nasaan ka na? Nandito ka pa ba, Anami Rosales? Panoorin ko nga itong practice. Eric Roy Yumol, mega love shoutout. Anong main mo kaibigan Eric Roy Yumol? Kaibigan Eric Roy? Anong main natin kaibigan? Kasi ninja yung gamit mo, ninja. Ayun o, 3 subscriber, 2 videos. Kaibigan Tunying, Pugi, Macho Guapito, labas na ako. Trabaho na ako, load sa I love you. From Miss Palaka. Thank you. Kaibigan Miss Palaka. From Philippines. Eric Roy Yumol. Eric Roy TV. Main ang gamitin mo kaibigan, main ang ilagay mo dito, main. Kasi main to main si kaibigan Tunying mo. Para walang duda. Walang duda yung mga naandito natin, mga main ng channel. Huwag ka masasanay kaibigan na gumamit ng ninja. Main ang gamitin mo para makilala yung channel mo. Kung matatalino ngayon yung mga budol, mas matatalino ngayon yung binubudol. Yan po ang tandaan nyo kasi sa dami ng mga budol ngayon, nagiging matalino na rin yung mga binubudol. At saka ang tanong ko lang, bakit gumagawa ng ano? Bakit ayaw yung ipakilala yung main channel nyo? Kaya nga kayo gumawa ng YouTube channel para ipakilala nyo yung main nyo. Ba't kailangan yung ninja ang gamitin? Okay lang gamitin yung ninja pang play sa mga video, sa mga kailangan ng watch hour. Pero yung ipapangisda mo, pwede naman siguro yung ipangisda mo kung ano, yung hindi pang araw-araw. Pero kung araw-araw yung pangisda, walang ano yan, hindi makikilala yung ano, main channel mo. Ako, lahat dito, kahit saan ako pumunta, Tunying Maxam ang gamit kong channel. Yang main ko, Tunying Maxam. Wala akong ibang ginagamit na channel. Nora Aaron Vlog, yan, main na ni ano, Nora Aaron Vlog. Manny Orly, main yan. Ambisyosa, main din yan. Baronski, main din yan. Ito, kay Rasoy, main din. Parshare. Dudes TV Vlog, main din. Marita's Kitchen and Travel. O, tinan mo ilan pala yung subscriber mo, 186 subscriber. Ayun, nakakalimbang ko lang ako sa'yo. Ito nga pala yung nadikitan ko nagagamit ng ninja. Ito, ano. O, kaya sinabi ko sa'yo, kaibigan Eric Roy, hindi pwede sa akin yung ninja.
Kasi puro main channel lang na andito. Yan, makipagdikitan ka kaibigan Eric Roy. May jacket na may jacket na. Pwede ka na magbaba ng link. Orly TV channel. Sa Ginisang Togi po. Yun, thank you. May galap shout out, Ma'am Regine. Yan, Regine Luayon. Minyan. Harang House, Orly TV channel. Sa Ginisang Togi. Main ko na binaba ko ding. From Nora Aaron Vlog. Tamsak dikit Miss Palaka sa short ngiti. Salamat po. Salamat mo po. Okay lang. Sige, magbaba ka ng link mo. Para makilala na yung Eric Roy TV mo. Arang po House from Manay Alfredo Lacerna. Yun o, tapos na pala. Nasa harang na o. Itong isa nasa iba na o. Panoorin ko lang si Kerisoy ah. Tapos palitan ko na yan. Para iba naman, panoorin ko lang si Kerisoy. Oh, like 71 na kay Risoy oh. Kera Soy, nababaliktad ko ah. Di na ako magbabakas ah. O ba't lang, napuntahan ko na yata yung premiere mo ah. Oo, napuntahan ko na nga ang premiere nito. Oo, napuntahan ko na nga, puro na may like na oh. Napinihata kita ngayon eh, sa Kerisoy eh. O lahat na mayroon oh, may like na lahat. Oo, napinihata kita kanina eh, Kerisoy. Guys, yung mga di ko nasuklian, silipin ko yung mga bakas nyo mamaya. Harang post from Santilme. May silent ka, Santilme ah. May silent LS ka. Hindi ako nagamit ng main idol kasi support lang ako at baka digitan ako eh. Busy lang naman ako, work kasi. O sa Lersing, pag kilala ko okay lang gumamit ng Ninja. Pag kilala ko okay lang gumamit ng Ninja. Okay lang gumamit. Wag lang yung bago, gagamitan mo ko ng Ninja, hindi pwede yun. Hindi ko makikilala ng mga nandito. Alam nila yan, kaibigan, no? Kaibigan sa Lersing. Pag kilala ko na, halba yan sa Lersing. Kilala ko na yan. Gamitan man tayo ng kalokohan, o di kilala na natin. Pero pag baguhan ka pa, yan, sisilipin ko muna yung ano mo. Unahan mo na yan, oh, kaibigan Eric Roy TV. Yan mga na may link. Yan, Nora Aaron, Jasmine Suertres. Yan, dyan na. Diyan ka pa, my friend. Asaharang pa. Yan, Jasmine 14. Premier din yan, premier. Hello, Nora Aaron from Baronski. Yan o, Nora Aaron nag-drop ng bahay. Nobird Papa nag-drop din o. Jan Serda nag-drop din ng kanyang link. Jasmine 14 nakapin po. Eric Roy TV nag-drop din ng link. Pakisupport naman. Ate Rowena Tiranya. Ate Kusina ni Diyos, itamsak. Sinaing na tulingan mo. Bago nakapasok, ads mo dalawa. Lazada at Nescafe. Video mo. Yan, tingnan mo yung mga banat ni kaibigan Alfredo Lacerna. Yan ang mga totoong dumidikit at nanonood. May niwala kayo hindi? Yung si kaibigan Alfredo Lacerna vlog, pinapanood talaga niya. May harang pa yan, may paharang pa kay host. Kaya saludo ako dyan kay kaibigan Alfredo Lacerna vlog. Bakas lang mga kaibigan, para mabalikan ko from Ate Jasmine 14.
Tamsak dan sa nakapin from Ate Maritas Kitchen and Travel. Baron Skidan po from Ate Nura Aaron Vlog. Ate Jasmine Portino. Like. Number 31, di pa nakasubscribe oh. Like 31. Bell all. 31. 32, 33 oh. May dumikit ng isa. Pang 33 na to oh. 33. Hindi ako magbabakas ate, hindi na ako magbabakas. Nakita niyo naman na nag-thumbs up ako. Ito, di pa nakadikit oh. Di pa nakasubscribe. Like number 34. Oh, like number 34, bell all. 34. Like 35. Maritas Kitchen, suklian ko yan. Malapit na ang time ko sa premiere ko. 5 minutes ago, ipipin natin yan. Jasmine. Kaibigan to ni Maxam, pahingi sa ba pang siroy. Ano yung pang siroy? 5 minutes na lang, o sakto yan, 5 minutes, Ate God Grace, ay Ate Jasmine 14. Hindi ko mo naalisin. MG77 channel, Dan po, sa pamamasyal mo sa Boracay, may tamang bakas. Yun, salamat Manay God Grace. Nura Aaron Vlog, may bakas ako sa trip mo, 11 days ago. From Mami Marites. Marita Kitchen, Siklan ko, malapit na mag-time ang premiere ko. Chantel May, Jasmine 14 Swear Dress, and Ate Juliet, BGBG, Mama Marites, Dan po sa'yo, pang Ate Nura Aaron. WBTV Vlog, hello Parshare, Dodge TV Vlog, and Aaron. Please subscribe WBTV. To the channel you shout out or you mention your channel, please subscribe. Okay, puntahan kita sa premiere mo, Jasmine, from Ate Marites Kitchen. Thank you po, my Marites Dana po, from Nora Aaron. Bro Salar Singh, may love shout out. Dan to you kaibigan, kay Rasoy, sa premiere mo at sa hair mo. Babangan ng bayan, Manay Teta. Like 81 po, Manay, nasa harang pa. Salamat my friend, from Justin 14. Sakit sa ulo, sir, nung kinuwenta na Ma'am Justin. Ano yun? Sakit sa ulo, sir, nung kinukwenta na Ma'am Jasmine. Sis Tita Vlog, may galab shoutout from God Grace Channel, Ami Film Channel, in Jasmine 14, BGBG. Daming people ading. O nga po, naging ano nga kanina, 9:30. Kumain lang ako galing sa Pasada Manoy, from Manidong Vlogs. Di ano lang po kasi ito eh. Isa rin tip ko kasi Ate Nora Aaron, isang tip ko rin lang. Para marami din ang viewers mo sa live stream. Puntahan mo po sila, lahat ng nagla-live stream, puntahan mo siya, puntahan. Kasi ang ano lang, nakakalamang lang ako, kaya lagi ko silang napupuntahan, yung mga nagla-live stream. Kasi may mga ano ko, may mga nahihiram akong gadget, kaya lagi ko silang napupuntahan. Kasi pag pinupuntahan mo yung isang channel, pupuntahan ka rin at pupuntahan yan. Pero kung isnab mo lang naman, kung hindi mo naman siya pupuntahan, eh di, alam nga naman, lahat naman po tayo, di ba? Ako po, pinupuntahan kita, eh kung hindi mo naman ako pinupunta, eh di titigil ko na rin na pagpunta sa'yo. Ganun lang po yun, tulungan lang po, ba't tulungan? Opo, thank you my friend. Idol, 3 times na ako nagbaba ng link. Hindi ko nakikita man eh, tita. Teka lang po, isa pa. May galab siya ito, Kuya Dong.
Nura aro patamsak manay sa premier ko para manay dong vlogs. Dan po sa nakapin from kaibigan Justin, hashtag Justin Shirtless. Sige po manay, sige po manay. Sunod ko lang muna si Manay Teta. Dito kay Jasmine 14. Pinupuntahan ko sila, kaya lang yung iba, di man pupunta. Oo nga, kaya nga mayroon ganun eh. Pag di ka naman pinupuntahan, natin ura-aron, pinupunta mo siya, di ka naman pinupuntahan, hindi mo na rin puntahan. Hindi ka naman... Ako ganun ako eh. Kaya nga po linilista ko eh. Linilista ko sila yun eh. Ang haba niya no. Yung pinupunta akong live stream, araw-araw, linilista ko. Para kung hindi sa akin pumupunta, eh hindi na rin kita pupuntahan. Hindi naman pwedeng ako lang yung susuporta sa'yo. May pakinabang ka sa akin, tapos ikaw naman, wala naman akong pakinabang sa'yo. Ganun lang yun. Yan, si Manuel Fredo Lacernao, sa Lersing. Manidong Vlog. Lahat yan, pag nagla-live stream at nagpop-up sa akin, pinupunta ko. Maliban lang pag wala ako. Yan, pasensya. Pag nasa bukid ako, wala naman internet sa bukid. Pero pag dito lang ako, pupuntahan lagi natin yan. Tapos mag-silent LS ako bukas. Punta ka ha. Oo, pag nagpop-up ka. Pupunta naman ako pag pag talagang nakita ko dito pag hapon, pag wala na akong live stream. Pero kung di ako nakakapunta, sorry, wala ako dito niyan. Kasi hindi nga natin inuobliga na kahit nakasubscribe tayo sa isang channel, hindi natin inuobligahin na porket nakasubscribe na ako sa channel nyo, lagi ako nasa channel nyo. Hindi naman pwede yun. Pag may oras lang, paano kung iba may mga trabaho? Basta pag nagpop-up lang, yun, tamsak ako. Yung oras karamihan dito, lagi ako number 1. Di man ako mag number 1 sa mga na may live stream. Hindi lalampas na 10 yun. 1, 2, 3, 4. Gano'n. Miss pala ka, Dan, from Nura Aron. Ilang minuto na lang ba yung kay nag-uumpisa na pala oh. Jasmine 14 oh. Pakisugod nga natin si Jasmine 14. Yung gusto lang pumunta ha. Kasi hindi naman natin pipilitin kung ayaw pumunta. Kung hindi naman tayo nakasubscribe kay Jasmine 14, o di siyempre hindi naman natin pwede supportahan pa. Sa mga gusto lang pumunta kay Jasmine 14. Papalitan ko na yan. Nasaan na yung bahay mo man Teta? Teta Vlog. Teka, backread na lang ako. Mahirap din to eh. Tatampo kayo sa akin to eh. Pag di na ipitin. Backread na lang ako kahit malayo. Nura Aron. Pag nag-backread ako manay dito na hindi ko makita, sorry po sorry ah. Yun, nakita ko. Buti na lang umabot oh. Yan po muna tayo. Yan, nag-backread na lang ako. Okay lang yan. Nag-backread na lang ako. Sorry. Sa nakapin nga po tayo, sa nakapin. Buti ka nga, 4 lang eh. Samantala nga isa, 40 na eh. Tapos may hiya ka pang 4. Ano ba yan? Nanay Teta? Kaya naman, pag paulit-ulit ng iba ng link.
Oh, pasyal ka sa silent ko. Nabigat. Hindi, may silent illness ka ngayon, di ba? Mamaya, puntahan ko yan. Pagkatapos ko. Si Agus Bang, pumupunta sa akin si Agus Bang. Napupunta akong live niya. Ay, tapos na ba? O sige, sorry. Sige, bukas na lang, bukas. Kasi hindi naman kita mapuntahan ngayon, nagla-live ako eh. Nag-pop up mo kanina. Baka mo naman mapalo ako kung pupuntahan kitang naka-live ako tapos magla-live ka, baka mapalo naman ako ni Whitey. Oh, sikot muna ako sa world. Promise pala ka. Sige. Apat ang viewers ni Baba naman. Nandito naman si Alfredo Lacerna. Alfredo Lacerna, ba't ang apat? Lulukan niya yata itong natin 3 viewers, so samantalang apat itong nakalagay dito sa Yun, tapos na. Saglit lang pala, saglit. Sa nakapinday kay Manay Tita ko, Manay Tita Vlog. Nora Aron, grab ng bahay. Nora Aron. Nagado. Papanak ding. Tapos apanda agtamsak dalang. Nagado papanak ding. Tapos apanda agtamsak dalang. Hahaha. Wow, si Tita nakapin. O nga, Tergina nagagalit kanina. Wow, si Tita nakapin. Nakabitin. Nagalit na naman yan. Ano na Tita Like number 29. Nora, dana po. Sa LS mo po. 29. 30. 31, 32. Pang 32 na may nag-subscribe ng isa or nag-thumbs up. 33. Nakadikit na lahat yan, Manay Teta. Aking best friend mo daw ang pagkain Munting salo-salo. Wow, ba naman? May handaan pala kay naman Manay Teta dito. May handaan. Kaya pala. Sige, umiikot ka lang. From the survivor. Huy. Nora, dana po sa LS mo po. From Manidong Vlog. Thank you, Idol House. Thank you, saan? Ilang minuto ba to? 10 minutes?
Ilang minuto na lang po ako, ilang minuto na lang oh. 5 minutes. Thumbs up muting salo-salo dating dikit. Salamat kaibigan Farshare TV sa hindi ko po napin, may mga hindi po yata ako napin ah. 5 minutes po ah, palitan ko yung nakapin. Ma'am Virginia, thumbs up sa LS mo. Nagparang po ako sa premiere mo, okay na din. Like number 9 po ako, I love you. Ate Regina at Kuya Dong, maya po pasyal sa house nyo. Mega love shout out Idol Dong. Ilang minutes na ba? Yung 4 minutes. 5 minutes lang po ako, 5 minutes ha.
Last 1 minute po, last 1 minute. Bukas na kita puntahan sa bahay mo, kaibigan. Eric Boy TV, panoorin ko mga videos mo para iwas lagas. Sige lang po, ma'am. From Dudes TV Vlog, thumbs up sa nag-sponsor na manok at dating dikit. Bisaya Sport, mega love shout out. Good morning. Patapos na ako Bisaya Sports. Oh, sakto na sa oras, sakto na sa oras. Mag-end na po ako mga kaibigan, mag-end. Thank you ding, mag-out muna, bye. Sige, mag-end na po ako, mag-end. Thank you very much. Tapusin ko na lang po itong kay Manay Teta, oh. Matatapos na rin. Sakto naman na po tayo sa ulam, ay sa oras. Sentil May, thank you. Maya po, ay bukas puntahan kita, no problem, noted dyan. Tsaka si Manny Orly, naka LS na yata. Salamat host from Ate Marita's Kitchen. Ate Lady D, mega love shout out kuya. Manay God Grace ha, salamat po sa inyong lahat dyan, sa mga naandyan. Thank you very much. ODW sa unboxing. Bye sa lahat. From Manay Nura Aron. Tita Vlogs. Thank you. Tapos na oh. Nasa live stream na din oh. Tapos na din oh. Sige na. Bye sa lahat. Keep safe and love you all. From Manay Tita Vlog. Ate Regina Channel. Thank you very much po ah. Dan sa nakapin. Ate Teta. Ate Lady D ah. Mag-end po ako. Thank you very much.